nuevo lang yanunsya el alcalde Beng Climaco, less than 20 minutes. Yanunsya el alcalde Beng Climaco, alas 8 del aga, yanunsya el alcalde Beng Climaco que tiene 14 nuevo confirmado caso de COVID aquí en la ciudad de Zamboanga. Como tabla si el epidemiologist, si Dr. Nur Vigilani, what is apparent is a contained infection. Ano quiere decir? El magakaso, tas tali na un lugar lang, na komunidad. Hindi ele na mga barangay donde. Na un lugar lang at mga bisinos. Este nuevo 14 caso, como de que previously ya tiene 19 and 28 cases, the same on the estaba na Bureau of Jail Management and Penology mga bisinos. Porque man, 6 de estos mga BJMP personnel. So, quiere decir, ¿cuánto ya sé? Primero, 1, tres, y más 9 ya, mga BJMP, staff, positibo na COVID, plus another 8 persons deprived of liberty or mga inmates, mga bisinos. So, talaga todo ahora na City Reformatory Center. Okay, antes de todo, una ese chip, mandahin ako dito, amigo, na linya de telepono, aquel gente bien alto, bien pilio, y aquel, no, tú, mira, no se entra. He's the man. Ronda Report. Okay, mandahin ako na sa si Goldfinger. Goldfinger, entra. Okay, gracias contigo, Ronda SM. Lugar yung pasa kita. Tanda yun na studio, ayer tarde, mga pasade alas 5. Ya pasa yun, aquel, may pase, may pase la sera. Ese lugar particularmente donde un estaba hotel. Sí. Okay. Pero ya sera sila, aquí donde enfrente del barangay hall del barangay Zone 3. Okay. Allí sila ya sera. Después, mga gente, mga vehikulo no pwede pasa. Pero hindi natin, siya sa liuli na studio, ya pwede mira, abierto ya. Mucho ganito pasa na about hotel. Na sidewalk mismo. Sí. Tapasa, manada ya tapasa, no? Sí. Habla kami, habla tu kay tiene EO. Sí. Ya mira na aquel EO anoche. Busqué con aquel executive order donde está designa con ese lugar será temporariamente. Pero antes, ya salió na estudio abierto ya. Mucho gana mga gente tapasa, pati mga bihikulo abierto ya. Tapos niya sila pasa, hindi ko mo igual. Antes, tanda na estudio. Tapos kitonder, zero pa. Zero pa siya. Natin mga program, mga alas 5 pasaw. Ya pa siya, zero pa siya. Na más bueno que no tu pasalya. Pakinaya? Más bueno que no tu pasalya. Ano? ¿Por qué tú tal? Mira, tú bien guilty tú. Bueno que no tu pasalya. Hindi tapasa. Hindi ba? Sabi yun, tapasa tulit siya nebes. Hindi na ito taman lutang ginaki na stasyon. Si Chip Tabla, el quería daw, viejo tapasa pasali. No problem sina viejo, okay? Mucho sinti. Aquel mga kwan lang ba? Aquel mga igual contigo, chick boy. Si Chip man siyempre natin, dali. Na, ta suspecha sila, el quería daw, el viejo tapasa pasali. Na yung tapasa, allí donde enfrente del barangay hall del barangay Zone 3, esa entrada, ese que tiene pedestrian lane, allí está pasa. Alito ito pasa para manlusot ko donde kay Makwan, uno supermarket. Sumpaw to, nakostaw. Siguro to alita to pasa ha, kay no baya man biglang liko tuli. Ay, tiene lagi. Oh, biro, sí, señor. Ete conmigo habla, ese mga lugar tiene ali. Ate tama ka naman ka na, Chip. na yung sabi tiene likuan, biglang liko na yung sabi. Tiene liya kay supermarket kema. Pero biglang liko na yung sabi. Sino ba? And then antes, karambola at and then antes sa kimabihikulo, no? Kaya siguro, inosente sila, no? Sabi sila kay Terause,
namara kanila bira kay tiene man pulis alat abi siya tama na bira na por ejemplo yaman hunto 5 tiene pa mga bike namara kanila bira karambola sila man backing Aha. allí donde bueno kay bakante si Riel es enfrente del ese barangay hall natapos sila di man backing. Mhm. Kaya pwede tayo sila diretso para la kay one way. Aquel na costa del aquel que magane, aquel supermarket, cuál es one way, por eso karambola que tende natin sa Kyo, ande para na studio. Pero como tayo, environment naman, hindi naman sero, tapos niya pasa el mga vehículo y también el mga gente. So esa observación, de atun narunciada, Goldfinger que pera, taman ronda. Goldfinger. He's the man. Ronda Report. Okay, muchas gracias, Ronda Goldfinger. Mga bisinos, este día también esperanzado el presidente anuncia si cosa mga lugar na entero Pilipinas que ay continúa con el ECQ. Uy, yung comment ki para-paraan lang daw. Yes, daw timing. Miro kasi benlioso, hindi. Kaya ano lang kayo discovery, yung aumenta 14. No tayo sinapla, pensando din. Kay, dol, tapon ito, bla, tasi sila kung sa rason para pwede mankuan. Ha? Noon sina. We are not telling that. El diablo kita kay ese día también anuncia el presidente Rodrigo Roa Duterte his third State of the Nation address on this pandemic. First was his declaration of the Philippine lockdown. Second was the extension of the ACQ to May 15. Now today he will announce, he's expected to announce based on reports on CNN, que este día man announce al presidente cosa lugar el pone bajo otra vez na ECQ y cosa mga lugar el pone bajo na GCQ que como del viernes del sábado mga bisinos mga alcalde ya precura sila man meeting cosa ba el mga requerimientos en tal caso ay subiman el GCQ hene mas que da ECQ. Tiene sila mga rekomendasyon mga bisinos. Uno alya en tal caso si GCQ el lugar, si tiene un infeksyon ng barangay, lockdown el un barangay. Ese el tapon sila mga bisinos, ya rekomenda. Mientras ya rekomenda también sila, que tiene como se llama el GCQ. Hindi todo también mga establecimiento el cerrado. Tiene man po sana abierto el internet cafe. No, it is not. It will definitely be closed, mga bisinos. So, como tabla kita, este día esperanzado, anuncia el presidente, cosa lugar. El, como se llama, el pone pa bajo na ECQ. Okay? Pero en la ciudad de Zamboanga, a las 8 pa lang, el alcalde Ben Climaco ya anuncia que ay ya tiene nuevo chip, hindi na sa 60 chip. That's already, si me están con alio, ese 14, okay? Mira kita mga bisinos, otra vez, timeline kita mira. Timeline. Ayer mga bisinos, ayer hablé con vosotros, fecha 9, ayer, ya se pasa el alcalde Ben Climaco, ¿qué horas de? Mga las 6:53 del noche. Kay, as of yesterday, 6:30, 6 o'clock in the evening, there are still 60 confirmed COVID cases for Zamboanga City with 3 mortalities and 4 recoveries. ¿Por qué 4 recovery? Acá 4 mga vecinos, aquel de Santa Maria, si ZP11, yes, ZP11, el, ¿cómo se llama? Y anuncia el Zamboanga City Medical Center. She will be discharged, but she will still be in an isolation area, a downgraded facility, donde she will be, ponte con na isolation area.
Pasanale con el 14 día, después finalmente man turnover con ele na barangay kay nuay mas ele kay clear ya ele de COVID. As of yesterday, nuay mas yale. Yan test ko nila negative ya. Akal taman mention na kami di Goldfinger anante como se llama un hotel alina Tomas Claudio. Ha? Amo ko se usa. Como se llama mga vecinos, ha? Ali pone con el sa cosa. Wa? Kung nakal mga persons deprived of liberties, kal inmates, ha? Que ay larga kanila bajo na mandamiento del korte. Okay? Por eso anoche, magpasada alas 9, almost 10 o'clock, o 10 o'clock plus, yasera ko na sa lugar, y después se miran mga ambulansya, tiene mga gente taba de PPE. Ese por causa, ha? Ali ay pone con el mga persons deprived of liberties. We do not know si Talia o no hay pa. Okay? Pero habla el alcalde, ali pone, que tiene mga PPE, anoche mga gente, personaje, si abaha. Okay? Ali pone con aquellos 14 ba o 11 mga inmates que arrested. Check ito con aquel na diato na informasyon. Kay ali anoche era pone con el como se llama mga personas bajo for discharge mga vecinos. So ay sale sila na city jail, na city reformatory center. Antes kung nila dali liban na dila mga kadaykwal familia, tiene sila kipasa na 14-day quarantine. So ali yaliba ko nila anoche mga vecinos, ha? Para at least prior, so yapon niya ko nila mga vecinos. Ali na un hotel mga vecinos na Tomas Claudio. Tiyan pala Otuli Hotel. Okay. So ali ko nila pone prior to the releasing to the barangays. So ali ko nila pone mga vecinos. So quiero decir, hindi pa sa pwede diretso na dila kaday kwal casa bira. Kay kusa daw siya na June 1 mas aumenta daw el laman del passbook. I like that word, katas ng ECQ. Si Chene mga tabla sila tanda na mga otro lugar kay OFW, ya pwede pundar casa, ya pwede comprar vehikulo, katas ng OFW. Y después, ahora tiene daw katas ng ECQ. Mira, kilaya katas ng ECQ. Anyway, vamos a noticia este día mga vecinos, fresh, alas 8 pa lang del aga, ya tiene report na Facebook del mismo alcalde Ben Climaco. Kay tiene nuevo 14 caso de, ¿cómo se llama? COVID aquí na ciudad de Zamboanga. Buenas daw, habla si Colonel Joel Jugarap, di mi classmate. Happy birthday! Kung Charlie! Ana, malas ka diyo. Kung ustedes ang libag ki kumida, iyo po asa. Di mi mga kompanyero ki mga bisinos, kwanta sila, kasabi tayo naman timing, kung bida mang birthday, kung natalhente, kay sila lang pwede kome. Pero luego, senyo special. Hey, senyor. Good morning, Engineer June Jacobe del NTC. Good morning, kun Doc Ses. Kun JJ de la Peña. Kun barangay Kapitan del Santa Barbara, si Ustad Junaid Musa. Okay, kun Habib Hasan, di mi kan. Kasin-in-law, tali na pasunan ka. Kun Filey Aizon, di mi primo del na PhilHealth, mga bisinos. Kun Leo Espinosa, kun ang antes director del Samselco, si Ricky Lim, si Ramir Malinaw. Okay, good morning con vosotros, kun Prince Tiblani, kun Alrasi Alibasa, y Mers, kasi? Ranivio, okay. Olivar Gaste, Olivar sa mga bisinos, Okay, Chip, kalya ba siyo? Na linya Chip, mandentra kun April Boy Regino. Ronda Report. Okay, April Boy, entra. Yes, Manager, good morning. Sigot también ko dito mga
regularly sa mga viewer, no? So, sa mga tiempo kita puerta sa Russia también. Ibirasan, nuevo también siya tuloy, no? 74th, nuevo kumpirma kinasura sa mga total. Rande el total mga tiempo, no? Pero failing grade. Ilaya? Failing grade. Por qué, man? Sisa ka mo. Napaka 75. Failing grade. Failing grade. Ben kuripo del maestra. May pagkatasumente lang 75. Yeah. At least, talis niya magkita, mga Vecinos, 74, no? Hindi, broma. Kinetang momento, mga miyembro de BGMP, el positivo, y también yung PDL. Sa pregunta ahora, mga, magkita, se llama, miyembro de BGMP, talibas siya dentro, o taki afuera. Hindi golden, diba? Amo sa pregunta Porque ahora. ito ta pregunta, afuera, adentro. Kaya si Sir Alhas, tiene sila adentro, tiene sila afuera. Napakay kalda-kaldiya, aki on the barangay Putik, kaya kasali positibo, el afuera man? Amo Siguro to afuera, Kel? Yes, of course. Afuera, takihan nila afuera. Porque le taki mismo si residensya. Ayan, yan lang doon kanil compound. Kaya siya takila afuera. Diba? So, por eso siya ito pregunta. Si afuera ba siya o adentro? Esa es pregunta. Kasi, yun tayo close contact. Kung nila bagita kin al primer positivo, I think siguro na COVID, na patient number 9, no? Porque él ya también, no, ito na positivo. Kung ese bagita COVID-19, no? So, amo sa pregunta sa mga tiempo, no? Kung dapat yung makabisin, no? Aretu, yaman message ka natin al City Hall, kaya pregunta kita, porque según temprano el resulta, ayer daw yaman swab con estos. So, ayer lang yaman swabbing con estos other inmates. No ipas naman mention si cuánto todo yaman swab ayer, que tiene resulta de 14. Okay, bonito se. Quiere decir, tiene posible el dato pagta nuevo facility aquí na Zamboanga City Medical Center, alibaya que abagita ya sa kunete facility. Sí, kaya aliman siya na gene expert el Zamboanga City Medical Center. El bueno lang que manya esta semana ay queda functional ese na DA. Okay, bonito se. At least mas pronto resulta pronto kita man kelo prevenir o pagkontaya na otro mga lugar. Sí. Amo sa the best thing kaya bagitaro naman yun, no? Amo sa kaya pwede kita diretso prevenir, hindi kontaya na otro. Correct. Pwede ko nisan kita pwede na lugar, hindi ang kalayat na order tabihan mga barangay, o di ba, mga tiyempo, mga mga tagil daton, tako dato, aki parte on del barangay San Roque, asi kungkap Delgado, pudo del mga PDL, sali positibo, diba? Siyempre, sila tanong akil, kay Percausa, el facility dato, nakatiyempo, na ipakinasyo sa Zamboanga. Sa salipa, makita na RIPM, wag na Davao preso ya saliya lang el abagita de makaso asigod el datong PDL so naipa sabi si tal PDL positibo o negatibo pero the best ara gayon akinasyo sa Zamboanga kay kita facilities akina Zamboanga City Medical Center ke ayer siguro ke sa sample so aga mga tiempo kenya el resulta So, bonito, manager sa mga tiempo, no? Bonito ang resulta, pero hindi bonito kay subis akala to syudad Zamboanga al kaso de COVID-19. Musel magkamiedo. Kasi lang kita klaro, makabas na, kung sa si Pilburino, kung sa bonito, taktubi ng kaso de COVID-19, hindi. Bonito kay... pronto kita sabi. Detection. Pronto resulta, para sabi kita, di ato na lial punto, pwede prevenir para kontayan ng order tamin mga gente. Correct. Sa bad news kay Portausa, Yasubi, el numero. Ali el punto, mga Benzina. Yes. Okay, mientras tanto, anday kita mga barangay, again, issue sa mga tiempo por cada de arroz. Aquí también, no, meron pa lang ito, entrevista, con el dato aktibo barangay Capital Tikta, ni parte del barangay Labuan, donde según, ayer sila presente distribution, no, ito naman 25 kilo de arroz y media saco. Según con él, ayer, que ya puede sila distribuir, maalin na yun na 1,100. So, tiene pa, manager, no? Total ese datos sila, expected, sila puede distribuir este día,
So, hindi man kapasidad, mañana puede pa también, no? Tali ele 4,169 el saco de arroz. So, así que con él, que casa en casa, no, antes ya destruye, queda seguro, ¿no? Yaman, di na progleader, barangay Kagawad, yan na casa en casa. Pero el QPAS, sakay lang el es como el initial, no? For example, na QPAS sige sila, so pregunta sila. So, nangka si cuánto pamilya, y cuánto también tiene boarding house. So, si sila listahan sila con ese. Hindi sila con se dale. El tiene una QPAS, amo sila dale. And después, saka sila el nombre de esto, si cuánto también ng boarding house. So, amo sila sa kalista. Y después, si cuánto falta también na dila datos del Bagdaros, mariko sila para na city también manager. So, así con él, no? Dila también mga nombre del mga arroz, kanila sa precisamente del kanila, tali el Yummy Rice, Supremo Rice, y también el Master Ship Rice. So para así con él, bonamente, si arroz, mga tiempo, kaya el mismo, según, ya anda también mismo ali na bodega, o ali también no Centro Latino, donde mga tiempo, na centro que el mga arroz, que entasaka también mga diferente mga barangay, el 98 barangay, aquí na ciudad de Zamboanga. El mismo, según, sa chequea uno por uno, si ba arroz, bang klase o hindi. Para hindi también resulta na otro también mga barangay akin na sino, kaya siguro ko nila, doble kansansya, pensayang el oras mga bisino. So amo siya siguro kung kap marabila. Ang kita también no, na barangay sinunog, siguro kap redesma, kundo na ipakita, siguro man entrevista con el barangay kapitan, da manara kalato doon na yun, no, que donde según que manara arroz, que yede, hindi kaya de resuello, que comete, por eso sila mismo ya devolve con este gane, de la presidente, después de la presidente, yang con itong barangay kapitan. Tiene pa daw mga hasta gulay. Roger, tupo to, tiene ka siguro, como el calabasa, tupo. Calabasa Colorado. Sí. So, si para conmigo pregunta to, no, calabasa Colorado, kay si parte to con ese, tapase cuántos días, tambulok ese, hinay. So, debe con ese, hindi mi opinion da, no, hindi mga panta sabi, no, si para conmigo lang, dane tar barangay, entero el calabasa. Calabasa. Kasi alye lang party. Oo. Porque tadali kada casa media lang. Si, media lang media lang, el calabasa. Media lang sila Na-imagine to, alya palandaan na, alya pa mimo tapakya sila, pasa si kwanto dia, kwanto barangay ese, naliga sa area auto barangay, si Eluliga también, na Christian Pipita. Amo sa dilikaw. Amo sa bulog, ya. Pero al dinyo April Boy, debia, pensa sila, kung kaya sila dali gente. Si, de veratan, tupaw. Amo sa duele comigo. Si. Kay, tiene ese loco con el alcalde, debe el alcalde valiente. ¿Quién va vos a darle conmigo al cine? Evo supplier debe como poner a preso para manhunto bulas con el COVID. Amo, tupaw. Es el debe también, ¿no? Sí, decisive kita. Sí. ¿Cuántos millones de pesos ese? Emerto. ¿Cuántos miles de sacos de arroz el buluk? Sí. ¿Y tu alcalde quiere tu mira de tu gente envenenado? De veras, hindi ka bueno. No quieres ese mambeng ansina. Sí. Por eso debe mo kwan agarap. Pregunta, ¿quién bagat boss? Tupaw. Pero si por ejemplo, amigo kita dos, magkwento lang kita. No ay, may amiga sa mga tiyempo. Kalabalo, walang personalan, no? Ansina Kaya sikreto na amiga, apekta entero syudad sa Zamboanga. Oo. Ansina el debe about dumero debe hacer, no? Por causa de una amiga, por causa de un conoce, afecta entero de Zamboanga, ¿no? ¿Cuánto contigo mamboca? Escuito, el amiga de tu mamboca lang 2 o 3 a 4, 5, o el 98 barangay contigo habla este mga tiempo. Na si por ejemplo, hablé contigo, hindi ko suportan ang eleksyon, may tu pondo, conforma tu. Kila ya? Hablé contigo, hindi contigo suportan, may tu pondo na eleksyon. Ay, pregunta mo sa big question mark kasi mga tiempo. Survival kasi. De verasan. Ali raka kabesa. Si kan election no. Di na ipondo na tormenta po ng election. Amo sa mga tiempo no, tambalanse.
debe sabi balance ko nese. Ito un politiko, dapat ito balansa ko nese, no? Kay si por causa in eleksyon tayo na contigo, no? Hindi makita to kumpirma este baka tiempo naman yan, no? Kay este tal amigo o tal persona tal Esa posibilidad. O posibilidad lang ito. Si. Ikaw lang silang COVID case, probable and suspected. Ito tamin. De veras. Grande punto dito yung manager, no? Grande punto mga posibilidad kaya ese ay iso de. Pero vamos a sorto, no? Así ko sabi kita, manager, no? Este mga tiempo, tiene cuanto también mga individuo sabi kita, este asigo, no? Este el Armas Piñede, yan kamali daw sa asigon. Yan monto na bodega lang. Pero siya mas yan panhunto daw asigon. Pribato sa mga tiempo, di na? Yan kamali lang. Tapi kung tutong kre? Hindi kre. Kay ito, negosyante, sabi to dito mga stock. Si. Amo. Tupaw to seno. Siyempre, atali contigo bagita sen entero. Debe dale to bring quality. Quality. Mira kasi, si quality. Example, ito. Diyan ito, buen qualidad de arroz. Diyan ito si stock ali. Unless, ito mismo, habla to kumigo aura. Okay, dali kun rolan ete o. At halo, kung man siya, mga animal man siya, dahil kung siya kami hinugas. Ete lang dali kunila. Amo, tupa to. Antinel debe. Oo. Then quality, el araw na dito. Siyempre, para hindi naman dala tayo may kikopla contigo. Kabar libat contigo likan, kalabasa ko lang, bulok ya. Tayo nga to sa kalpipita ko nagkel, asya lang to ko nagkel ko ano. Siyempre lang. Siyempre lang. Bueno, si Similia. Asya lang nito pakwan. Pwede. Si, pwede ito pakwan ko na tuta para kome. Oo. So, kini kita mga barangay no, sa mga tiempo, ya kita sample el barangay Sinunok. El Sinunok yun. Sinunok. Na Sinunok 2,000 mas. Si. Hindi ka dimili sa kina Sinunok Bear. At akiyo 1,141 el Revolve. Pero sa kasila ko na del Sabado 2,300. Okay, 2003. Malolor, 1,400. Roger, ito po ito, no? Pero dila data total, tali na 4,842. Oo, tali. So, devolve 1,400, pero sabi ito, 1,141. Imagine to. Nang otro pa? Tansya. Otro barangay, sino pa? Sentulista? I think, may pa jobing ko. May patulista. Por eso, ta confirma lang kay ito negosyante. Sentulista, pensabi announcer to. Ikaw ko mabumbay, sinalista. Ay, senyor. Debe no. Debe, kita, hindi taki datos. Pero na barangay Kawit, siguro niya, sabi kita, salamat kita sa mga tiempo na barangay Kawit, no? Siguro, chinik también, malolor, no? Sabi ko sa mga tiempo na Marco, na datong barangay Kapitan, no? Pero alabuan, mga bulok daw, kalabasa Colorado. Natural ese. Nalibito si Tumedya daan ko ese. Después pasa pa cuántos días, natural ang bulok at ese. No. Pero for example, no, si para kumigo wala, no, si quanto man target to, naman si medya ko ese. Momento ito medya ko ese, amo si Ereta kini camino para mamumbulok. Yes. Pero si de pa ese atigo, no, medya ko ese, may pa si Ereta pa camino para mambulok. Ay amo sila to mga eksperyensya kay kita también akat siyempo, siyempre do tagta de de kira tayo del mga kalabasa. Pero sabi ta ko niya si posible mga, hindi posible. Ron yung may mga vecinos. Okay. So, minsan santo, sa mga siyempo, kinabarangay putik, no? Preparawe dato mga barangay plug leader, sa mga barangay kagawat, di mo yung come down, no? Kaya ikundo si bata orientation. Certa ka na si de 25 sako de arroz, no? Si pakilaya ba el sistema ko nete, manigay, no? Na yung kabisimiento dato marang kapitan si Cap Perez. So, sakya sa mga tiempo, sa kire lang, makadatong barangay kapitan para ma-orientation kung dato mga missionaw, yan missionaw kita, para pakilaya el sistema, distribute ko nete, sisigi ba tada process pass, o ano ba itong house sa anit tambien, sa kaldita, na kadakalawan mga kasa, mga boarding house, ipakilaya el format, sa mga tiempo, mali mga bisino.
So ese, el dato mga kwanto report directamente que fuera, sa Bototro o Ronda Pilbuino, Taman Ronda. Ronda Report. Okay, muchas gracias, April Boy Regino. So, tiene mga barangay sa resibya dila mag-aros. Tiene nuay pa. Okay. So, nasinunok mas de 1,000 el mga aros que devolve kay Chen Malolor. Aha. Mira, sino Malolor? Kilala ba, Chip, el Malolor? Kilala? Mira, si, ulit kepet. Amo se, aquí siguro te habla lo demás. Que por causa del de ese ECQ, tiene katas ng ECQ. Ya puede hacer un negocio. Mira, se lo demás on. Ara lang ganyan puede. Tiene pagkabobo, no? Paano se paltal pick up. Katas ng ECQ. Ya puede negociar monamente. Tiene ben grande ganancia con ese ECQ. Ngayon devolve man. Kilaya ken. Lugi. Hindi pa daw. Kaya $800 sako, yan kita na lista, 1,250. Pero ba daw, Chip, check ya si kwanto de si kwan, el diferensya. Kaya mo ta si huti ka natin aki, Nadya to na tech line. Sir, de 800 lang sir sako, ese yellow, basta siya, Blue Harvest? Tiyan nga yellow, Blue Harvest. Sabi, asul di sako. Amarillo daw. 800, kabar 1,250 daw el uno niya kay. Ay, senyor. Kaya dice 450 al kada sako ganancia. Ese sí de verdad. Na, como tabla kita kila ka serton, no hay humo si no hay fuego. Na. No hay sekin manhutik sin de esas el chismoso. Onde daw se muri? Pabor daw, kasi daw te klaro, ma'am, dito yung kuan, kasi se tiene que morir anante lang, mga alas 6, hombre, 58 anyo. Mandata con ese, gayan walking pa, después de cuando vira na casa, akusta, después, no hay mas despertar, yan siya, okay. Dili caus, baka yan, kanse high blood, yata ka lang, no, kami amusel ko. Okay, mga vecinos, tabla kita aumenta 14 caso. Hindi se broma mga vecinos, 14 caso. Kabar, ayer se yan kon sila mga vecinos, ayer se yaman cosas yaman swab, ya tener resulta aga. Okay? So, ayer también, el Zamboanga City Medical Center y anuncia que uno pasyente que positivo, man-discharge sila. El procedure nila man-discharge mga vecinos is man-downgrade anay. Pone ko nila na un fasilidad, como el nalantaka, para alyale esta por 14 días. Antes ko nila finalmente lebaya para nila kadekwal casa. Igualmente con estos mga PDL que alarga bajo ng mandato de ley, que ponen un isolation room, isolation area, y después, con este 14 días, pwede kung nilalarga. Liba ng barangay, dia kada kwal barangay. Ese para prevenir, que como que tiempo, yung bigla mga vecinos sa tener caso de COVID na city jail, mucho esa la historia, que na San Roque, que na Santa Maria, que eso por aquí, donde, Okay. Si mira kita mga vecinos na datos, se presenta aquí el city government del fecha 9. Fecha 9, quiere decirse mga vecinos, Sábado. Okay. De sábado. De aquel mga pasaw días, principiando miércoles, martes, miércoles, jueves, viernes, kami mga-media taman kulit ko ng Task Force COVID. ¿Qué tal el andanza? No hay kami caso, no hay kami tacoste por aquel. Fecha 5, mga vecinos, ya tiene caso que ya tiene muerto. Ya tiene muri. Habla sila. Ya mira kita mga vecinos, 2 per day.
2 per day. 96 pa lang kal tiyempo mga bisinos. El death. 93 el muri na PUI, aquel yigin na hospital pero suspected COVID or probable COVID, 93. Plus tiene 3 ya muri confirmed COVID. Okay? Tiene 3 ya muri confirmed COVID. Ken? Aquel number 1 si number 7. El number 7 mga bisinos, aquel de Veterans Avenue. Segundo, aquel aka 9 caso, aquel liba na Mampang. Okay? Y después, el aka 3, aquel un mujer persons deprived of liberty, que kadatan positive. Okay? Primero, consider ele non-positive. Pero mo de salir de sus swab results, estaba na Davao, ele aka 3. So, total of 96 death. Ya se pa broma. No lang. Ha? Dol tiene man kita malboka no. No lang ablayo. Ang sina-rate de mga muerte ay ginda kita ng 100 mark before the weekend or the weekend. Petsa 9 mga bisino siya sali, 103 death of suspected COVID. 103. Yan lang pa siya kita. The 3 na 100. Imas el 3 que positive, 106. Ya Ablayo City Medical Center, 0 death kita as of yesterday. Na City Medical Center. Okay, that's good news. Yalarga sila sa pasyente, de alta. Pero pone pa na downgrade facility. That's good news. But bad news is, this morning, wow, 14. Ha? 14 magakaso de COVID el registra na siyudad de Zamboanga. Hindi se broma mga bisinos. And come to think of it, there are still, okay, base na DOH records mga bisinos, base na summary of cases with specimen collected. With specimen collected. Specimen collected, base na DOH. El confirmado is 72 in Zamboanga, plus 2 in Manila. That makes it 74. El yaman negative results mga bisinos, total ya sa kasilang specimens, total, there were about 651 specimens collected. Of the 651, 72 turned positive only in Zamboanga. 453, that's good news, negative. Now, aki kita mira mga bisinos, tiyan kita 74, kay 72 na Zamboanga plus 2 in Manila, make it 74. This is what worries us. Tiene pa tamantes aki na Zamboanga. Tiene pa. Kay tiene ayer 3 yaman admit na city na Zamboanga City Medical Center. Sinisisita ko nila man swab, buyag. That's 3. Okay? Akal na PDLs, akal na city jail, tiene pa naman kwan. Kay continuous pa di ila mga kwan bisinos, di ila swabbing. Kay el target di ila is to swab almost all inside the city jail, City Reformatory Center. No sabi lang kita kwanto todo siya man swab ali, but we already have, kwanto kel? 19 plus 28, 29 plus aura 14. Oy, hindi si broma mga bisinos, Kwanto kel? 19, then 20, 27, 29, plus 29, 29 plus 14, there are about 62 from the City Reformatory Center. 3 plus 2 plus 1, 9 BJMP. 62 minus 9. There are about 53 inmates turned positive. 9 a.m. Na. Cuanto el nuay pa resulta mga bisinos, aquel tiempo nuay pa ki testing center, gene expert aquí na ciudad de Zamboanga, el na Zamboanga City Medical Center, there are still 126 pending results. Ponyalan to konese, 126 mga bisinos, Na 126 ponyalan to konese, 20% de eso, el queda positivo, buyag simbako, 25 pa se. 25 pa se.
na 10% de ese mga vecinos, 12 pa siempre. Este día lang gani 14, that is not good. Ese na 10%. Siya man media ay buyag. El 126, el media de ese mga vecinos, hindi jutay. That's 63. Now, so, ese kita para mira mga vecinos. Ese kita para mira. We are still very at a very risk, mga vecinos. Very risk pagad kita. Pero kung matabla lo demás, kung se sucede con el arroz, 1,151 sacks spoiled. Again, asi kita kung nasa mga vecinos na kwan. Si Corridas kung nasa paga 1,250 kada sako de arroz na 1,151 mga vecinos. That's 1.4 million pesos ese mga vecinos. Ese sina verdad sa el storya, 1,250. Y lo demás, y mayoría de veces, ya saka lang con ese, con mga vecinos, 800. Nasiya natin na 800, cover 1,250, 450 sa mga vecinos, kuanto el ganancia leading? Si mira kita, that's 500,000 pesos. Por eso lo demás tagrita na Facebook, tiene daw Raptor. Kung sa Raptor? Ustedes se cuidado. Por tabla sila do demás, may katas ng ECQ. Ay, senyor, mga lioso. Kung sa chip? Mira, no sina, konse. Hablan sila kwento. Asigun. Mga chismoso. Pero kung tabla si Sir Tony, mga kwantos de antes daw, no hay daw humo si no hay fuego. Na ojalá, cual mga vecinos, hene más aumenta el caso aquí en la ciudad de Zamboanga de COVID, considerando, sabe ustedes, este día esperanzado, anuncia el presidente Rodrigo Roa Duterte, esperanzado el presidente Rodrigo Roa Duterte, anuncia, cosa mga lugar na Metro Manila y na Pilipinas, que ay continua con el enhanced community quarantine. Luego sa mga vecinos, sabi kita, mas dese. Pero stay tuned with RPN DXXX and follow us on our Facebook page para pwede sila sabi mas de mga noticias as it happens, mga vecinos. Kaya we are posting every now and then si tiene mga developments ta sucede aquí na ciudad de Zamboanga. So hasta aquí lang mga vecinos al programa Ronda Servicio por este día de lunes, entre el programa de Sir Tony Fernando El Tunying Mauling, por parte de mi compañero en transmitter site de Engineer Ray Carumba, y por parte de mi copilot aquí, que puede doler recibir luego el cosa pateo, el comida, el birthday party de Charlie o Mandam. Mira, sabi si Sir Jun, kaya sa daw hatud. Asan daw kaya hatud? Pobre man yun, kay puasa. Anyway, mga vecinos, sa takilang programa, por parte de mga reporters na field kanda Goldfinger, Tess Espartero, Antoinette Go, y April Boy Regino, y ustedes compañeros y Roland Ramos Sabla. Muchas gracias por vuestra atención y compañerismo. Have a safe Monday. Bye-bye, Zamboanga. This is Radio Philippines Network, the power, the first, the leader. Suena, balance, mapuerza. Este el RPN DXXX, Radio Ronda Zamboanga. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Dole, tupad, #BKBK Project. Ano ang dapat mong malaman? Ano ang tupad #BKBK Project ng Dole? Ang tupad, #Barangay Ko, Bahay Ko Disinfection Sanitation Project ay isang proyekto para sa mga informal workers na naapektuhan ng kabuhayan dahil sa enhanced community quarantine tulad ng mga self-employed, direct hire, or occasional workers, house helpers, drivers ng pedicab, tricycle, PUVs, PUJs, TNVS at iba pa. Kabilang rin dito ang small enterprise operators, home workers, sub-minimum wage earners, magsasaka, mangingisda at iba pa. Ang mga manggagawang makukwalify sa programang ito
ay bibigyan ng trabaho na maglinis at mag-disinfect ng kapaligiran sa loob ng 10 araw, 4 na oras kada araw. For more information and updates, follow DOLE's official Facebook page. A public service announcement from PCOO, DOH, KBP, and this station. DOLE, tupad, #BKBK Project. Ano ang dapat mong malaman? Paano mag-apply at paano matatanggap ang sweldo mula sa tupad #BKBK Project ng DOLE? Maaaring magpalista at sagutan ng forms mula sa inyong LGU o Barangay LGU at sila na ang magsusumite sa DOLE Regional, Province o Field Offices ng mga dokumento kabilang ang Letter of Intent, Tupad Work Program o Enhanced OSEC FMS Form No. 3 at Summary of List of Beneficiaries o Enhanced OSEC FMS Form No. 4. Samantala, ang inyong magiging sahod naman ay makukuha sa pamamagitan ng Money Remittance Service Provider o Direct Cash Payout. For more information and updates, follow DOLE's official Facebook page. A public service announcement from PCOO, DOH, KBP, and this station. Baker Square now open. Matitikman mo na ang masarap na tinapay ng Baker Square at sa murang halaga, swak na pasok sa budget mo. Kaya bisitahin na ang Baker Square, Basement 1, fronting KCC Supermarket. Baker Square, freshly baked breads every day. Takiya todo na KCC para con ustedes. Baker Square now open. Matitikman mo na ang masarap na tinapay ng Baker Square at sa murang halaga, swak na pasok sa budget mo. Kaya bisitahin na ang Baker Square, Basement 1, fronting KCC Supermarket. Baker Square, freshly baked breads every day. Takiya todo na KCC para con ustedes. Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng DSWD. Ano ang dapat mong malaman? Ano ang Social Amelioration Card o SEC at saan ito makukuha? Sino ang maaaring magsagot ng form na ito? Ito ay isang informal answer sheet na house-to-house na ipamimigay ng kinauukulan. Ang head of the family ang siyang magsusulat at sasagot sa mga tanong na nakalagay sa SAC form. Siguraduhin kumpleto at tama ang impormasyong isusulat dito. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita sa dswd.gov.ph o makipag-ugnayan sa numerong 8-951-2803. A public service announcement from PCOO, DOH, KBP, and this station. Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng DSWD. Ano ang dapat mong malaman? Ilan ang kopya ng SAC form ang dapat sagutan? Mayroong 2 kopya ang form na dapat sagutan. Ang isa ay isasubmit sa kinatawan ng LGU at ang isa naman ay maiiwan sa household bilang reference. Ingatan itong mabuti. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita sa dswd.gov.ph o makipag-ugnayan sa numerong 8-951-2803. A public service announcement from PCOO, DOH, KBP, and this station. Coco Martin po, ordinaryong tao lang ako. Pero sa trabaho, higante ang sipag ko. Kabundok man ang script, high quality pa rin dapat ang acting. Kahit magdamagan ng shooting, mataas pa rin ang energy ko dahil kargado ako ng Cobra. Ang #1 energy drink. May vitamin B complex, taurine, ginseng at inositol. Kaya angat ang lakas, abot ang mga pangarap. Cobra, ang #1 energy drink. Angat ang lakas mo. Cobra Yellow and Cobra Green, 13 pesos lang SRP. Cobra Red, 12 pesos lang. Cobra the #1 energy drink. Pondo sa pagbabago at pag-asenso program ng Department of Trade and Industry. Ano ang dapat mong malaman? May assistance ba ang inihanda para sa mga maliliit na negosyong apektado ang operasyon? Oo, ang mga micro-enterprises na may asset size na hindi tataas sa 3 million pesos ay maaaring umiram ng 10,000 pesos hanggang 200,000 pesos. Ang mga small enterprises naman na may asset size na hindi tataas sa 10 million pesos ay mapapahiram ng DTI ng maximum amount na 500,000 pesos sa mababang interest na 0.5%. For more details, please contact DTI COVID-19 P3 ERF hotline number 8651-3333. A public service announcement from PCOO, DOH, KBP, and this station. Kampanya laban sa pagkalat ng COVID-19. Sabayan natin ang kampanya laban sa pagkalat ng fake news.
Huwag mag-share ng mga unconfirmed posts at news para hindi ito magdulot ng panic at takot. Mag-research kung may kalituhan o pagdududa sa mga nababasa online. Panoorin at pakinggan ang mga briefing at advisories mula mismo sa Department of Health. Together, let's fight the COVID-19. Fight disinformation and stop fake news. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Sa patuloy na pagkalat ng COVID-19, narito ang ilang impormasyon tungkol sa social distancing. Sa community quarantine, nililimitahan ang paggalaw ng mga tao. Ganito rin ang sitwasyon sa sektor ng transportasyon, subalit patuloy ang biyahe ng cargo at delivery. Ipinagbabawal naman ang pagtitipon-tipon sa isang lugar. Suspendido rin ang klase at ibang aktibidad sa loob ng isang buwan. Ipinapatupad din ang flexible working hours sa mga ahensya ng gobyerno at hinihimok din ang mga pribadong kumpanya na gawin din ito. Sa panahong ito, hinihikayat ang lahat na panatilihin ang layong 1 metro o 1 dipa mula sa mga tao sa inyong paligid. Labanan ang virus, pigilan ang pagkalat, puksain ang COVID-19. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. COVID-19, reminders from DOH. Tamang paggamit ng mask. Makakatulong ang pagsuot ng surgical mask para maiwasan ang pagkalat ng mga viruses na nagdudulot ng nakakahawang sakit tulad ng COVID-19. At para ito ay maging epektibo, narito ang tamang paraan ng paggamit nito. Una, hawakan ng mask sa strap at siguraduhin natatakpan nito ang bibig at ilong. Tandaan na ang white side ng mask ang nasa loob at ang blue o ang may kulay na side ang nasa labas. Sunod ay imolde ang nosepiece ayon sa hugis ng iyong ilong. Sa paghubad ng face mask, sa strap ito hawakan at saka itapon sa tamang basurahan. Huwag kalimutan na maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Department of Agriculture presents the Malasakit Help Desk. This will serve as an integrated window for selected services of the Department of Agriculture, including its attached agencies, bureaus, and corporations. It complements the Public Assistance Center located in all DA offices. The establishment of the Malasakit Help Desk is in line with the Department of Agriculture's goal to promote agricultural development and inclusive growth, and to support the commitment of President Rodrigo Duterte to hasten the delivery of assistance to the farming and fishing communities for a matatag, maginhawa at panatag na buhay. For inquiries, please contact DA at their hotlines. For Globe users, 0917-712-8607 and Smart users, 0998-566-7823. This is Radio Philippines Network, DXXX Zamboanga, DXXX Zamboanga. The Great 108. Ay na, 14 minutos ya después de alas 9. Este hora te lleva con ustedes el KCC Mall de Zamboanga. Everything's here at KCC for you. Ang sigurisang misis, sa KCC Supermarket lang bumibili. Kung saan, presko ang mga bilihin. Abot kaya pa ng budget mo. Si KCC Supermarket, kumpleto. Dahil lahat ng hinahanap mo, andito na. Kaya mga sigurisang misis, mamili na sa KCC Supermarket. Estela de Zamboanga, lleva contigo. Yehey! Alentaria si Tunying Maoling ana na cellphone ojos tanduling. Ligero el dedo man pitik-pitik, pidi canción, ay, kita man kiti-kiti. Este programa un mejor consuelo de esos triste candalola y lolo. Tunying Maoling, sonata memorable. Qué divertido y bien confortable. Por la mañana, Zamboanga y Basilan at tubang na radyo kaday kwalan. Que kanun man de palay o de mais, cualquier cosa, la vida feliz.
lista del mga favorito canción, di basta kabe na cellphone. Tunying mauling falta lunora, man pasensya lang, no mas llora. Na fin de l'ora, programa acabao, todol palangka. Ay, alegre, consolao, all together, bow. Vida del manga zamboangueño, es del aire de Zamboanga. Tiene un chismosa. Okay, man, under ya kita dan fade out el de atun team song para pwede kita prinsipal de atun historia. Siyempre, conversa kita sobre el aire na Zamboanga para in accordance con el de atun con este team song. Este el aire de Zamboanga. Kasi ayer fresco kita sinti, no? Por causa del ulan taliti. Primero taliti, después es que de ulan taliti, todo el golpe na bonito el aire fresco. Tú ya lang continúa si quieres, tú yo hindi hasta ya lang yo. So, pero el aire, aquel de aprehensión, de susto, de miedo, de lingaza, tayo para siempre. Imagine, I heard, kay sila mga updated, abreast with what's going on in the Philippines, in the city, 14 daw el aumento de aquel yagane. Positive di aquel ano, COVID. Then what else? El aire ahora lleno de historia. Ako sa kadal diyan mga colleagues na our broadcast industry na radio. Morning, noon, and night. Sinde kwento'y sako, kwento'y arroz, kwento'y kwan, yede daw. Por eso el gobierno local está procurando hacer todo lo que puede para reemplazar aquel mga kaya dale, no sa mantenga sila, no, kay kung kanya compre, pegateca, ay tekasin, engañador. Nakunan mga millennials, kaya lang yung habla, que ese palabra engaño, malo gatse, siguro from the word enjoin, por ejemplo, Mayor Soso enjoin the public, enjoin. Na después man translate siya di aton mga jóvenes, no, so el alcalde engaña con el público, ay patay. Enjoin ese engaño te kasi se hace ya se va cuando ya tontea y cheated, you cheat. So evita de usar el palabra ese engaño, ya engaña, yan engaño, that's bad, okay? No, tapos sige lang yung kung Pelino Santos, kay uno del ang mga tiniganigat libro de Chabacano, más cerca el Chabacano de Zamboanga con Español en Mexico. Según con el Reverend Angel Calvo, Spanish priest and long-time resident of Basilan in Zamboanga. What they say, el Chabacano no hay grande diferencia con el español. Según con Manuel Ligueneche, multi-awarded Spanish author, editor, publisher, and journalist. Tali este libro. I promise somebody that I will give this to on man pabene. Que quiere daw ganele tene. Ya dale conmigo si Pelino Santos, na pero si tiene un quien quiere, como que espero. Siempre sharing kita. I'm talking about sharing. Takel first sharing for the day from 2 Corinthians 4:16, 18. Therefore, we do not lose heart. Though outwardly we are wasting away, but inwardly we are being renewed day by day. For our light and momentary troubles are achieving for us an eternal glory that far outweighs them all. So we fix our eyes not on what is seen, but on what is unseen. For what is seen is temporary, but what is unseen is eternal. So we fix our eyes on Jesus, who is the author and finisher of our faith. Take care and be healthy and strong in Jesus' name. Thank you very much for your sharing. Después, of course, from Acho. Poco con este bonito tendi Acho. Tiene lang yung palabra. Pirmi ko diktaman share ako tiene yung palabra da tormenta.
Lord, you have been our dwelling place in our generation before the mountains were brought forth, or over you had formed the earth and the world, even from everlasting to everlasting. Ay, hindi. Bien fácil este araw. You are God. Psalm 91:2. Good morning and God bless us all. Thank you very much, Acho. Of course, tiene que siempre el día palangga su amiga si Chi Perez Leo este ha. Lord Jesus, teach us the way of obedience, which is what it means to love with all our heart, soul, mind, and strength. Amen. God bless. Thank you very much, Chief Perez. So, prinsipyan ni kita di aton musical portion del tunying mauling para este dia. Gusto ko kalit dia. Ay, yes. Monday, yes, fecha 11 del mes de mayo 2020. Can't buy me love. Can't buy me I'll get you anything, my friend, if it makes you feel alright. I don't care too much for money. Money can't buy me love. I'll give you all I've got to give if you say you love me too. I may not have a lot to give, what I got I'll give to you. I don't care too much for money. Money can't buy me love. If I need love, so can buy me love. No, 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 no. Say you don't need no diamond ring, and I'll be satisfied. Tell me that you want the kind of thing the money just can't buy. I don't care too much for money. Money can't buy me love. Just can't buy. I don't care too much for money. Money can't buy me love. Buy me love. Love can buy me Okay, opening number na daton program el tunying mauling for today. Can't Buy Me Love, kansun del mga Beatles. Moving our time, o llevando la hora de aton ahora na exacto 24 minutos después de a las 9 del día pa. Un rato lang, por eso gusto katakan na di aton intro. Un hora bien palta kat kuntunying ben falta kayo. Después ya recibí ayer text message o tabla new typhoon nomdo ambo for year 2020, the first typhoon. Observando kita kaya I just got this message, baka fake news tama ito sa amin de ahora no until such time ya ko sa paste na pag-asa kayo sila delta assessing exacto na ito. Pero just the same, para sabi niya, Leo, this you text message. New typhoon, Ambo, year 2020, first typhoon for the year, this year. Sir Tony, ¿qué tal usted? Welcome. Tauya también kami con usted na Radio RPN DXXX. Miss kami. El favorito suena mga ko second. Todo barangay aura basta Sir Ton. Gracias. Thank you very much, Will, my friend. Na San Roque, no? Me olvidé el exacto lugar. Yo creo que no ya mga compañero tabla dito yung address. Después to all my brother knights in Santa Maria del Father Eusebio Salvador Council 8330.
Tapi di atong mga friends, brothers, ayer pa na ipoto ka, I love you because you understand me. Ako de kanson sa dikon, di Elvis, pati God knows how much I love you. Yo siguro si pwede kay ya no puede mira con ito na cellphone para este día cuando takiyo ya si lista otro. No, pero anyway, we have beautiful songs for your entertainment. Ayer, kasi po kalo, Mother's Day. Igual siempre como mga celebrasyon, fiesta, como ayer el fiesta, ahora tiene pa resto, no? Pwede pa man sharing. What I mean is sharing the Chabacano poem con ustedes, di Frank Enriquez. Good morning, Frank. Long time no see, kay por causa de distancing, hasta cabarete, tiene pasuto, lo demás está asusta, okay lang, si para el bien, why not? Observa nga kita kung mga pulis, mga those manning checkpoints, no, na prinsipyo, kusa gayot, aktibo gan sila, kalba, dalag admira that they are really doing their job, no, na checkpoints. But then as days go by, tayo kita kayo doon niya, hindi na kayo. Kansaw ito tamin. Ito Chabacano, ito po para era ayer kay Calvario de Unana. Na Chabacano, Mother's Day man ayer. Llegar 9 meses comenzar el dolor, resulta del momento íntimo de amor. Ako saya kayo. Sin saber que después aquel dulzura viene el hora de peligro y amargura, suffering. Mujer con su marido, una obligación, culebra, amor, origen del tentación, de veramente, ¿no? De acuerdo tú cosa hace el calibre con Eva. Buen parto maridable tiene suerte. Si mal parto, basi falta de descarte. Tiene vez pari haciendo operación. Que el Juan. Porque lo cesárean, ya. Tiene vez pari haciendo operación. Bata nuevo nacido en buena condición. Prenatal na barangay sirve con todo. Protege nana y anak, esfuerzo unido. Parikambal o triplet anak del nana, por chamba 4 bata. Ay, doon na yun. Cuando yan nace el bata, meses falta, incubator el necesita para completar. Tiene tasigi creencia del bangak, pobre familia man, pero mucho anak. Favorite pastime di Mister. Tiene bata y nace con enfermedad. Estrecho mover, que tiene dificultad. Los demás bata nacido tiene defecto. Especialista, cuidado, quien experto. Mujer preñada regularman prenatal, quiere decir no falta nagat pijo. Y si tormento el parto, no hospital. Con fuerte relación, derecho de amor. Wow. Maga lugar secreto, ya goza el sabor. Botao fetus na basura, nana kriminal, malo si. Man amulya, maga hambriento de animal. Abortion basta ya, montón de víctimas, na corazón cuando pa ay tiene lástima. Esta palabra amulla, A-M-U-L-L-A-L-L, ella está llamando a Chabacano. Ya pregunté cosa quiere decir, ese va dragón, contra gula, haragán y dragón. So, may pa yung bao. Después, while I was reading the poem, thank you, Frank. Tiene también mga text messages y entra. Ay, abel, daw kita stay. Buenas, lunes contigo, idol, takia también. Ay, very good. Contigo, plus, please lang to man play love letters. Ito kayo ayer. Tamduli by Kingston Trio. Ito na ito ka. Pero ito Tamduli, I don't think so I'll have time because
I have already lined up songs. 9:30 yan, apik yan niya. But anyway, reserva ito. Kailangan kita todo el día, con el favor de Dios. Después, from 9:07 mi primo te. Tabla ki na barangay Labuan ya dale RAM iodized salt. Na barangay Sinunog ya dale hindi de pabrika. Baka na tiangge lang. Ya kasapaste o compra. Fiesta del mga oficiales envuelto de na distribution of iodized salt. Muchos magicians. Kasi ka di mio primo, obin ko nga este komentarista kayo. Good morning, Congressman. Ay, oberle daw yo otra vez. No naman nyo po de entende. Kira-kira ka di mio primo si pitik-pitik. Okay, na barangay Labuan, ya dali RAM iodized salt. Sabi si RAM. Tapos si RAM ang ram, agal mga soldado. Oo, yaman kwan, rebel, oo. Depois tiene dile que da senador. Sino kita? Na barangay Sinunog, ya dale hindi de fabrika. O este palabra fabrika, amos tel tu pao kay mucho kita tawi factoria, no? Dispensa lang, pero no hay palabra factoria, sino fabrika. Baka na tiangge, bunito si spelling tiangge, hindi tiangge. Na tiangge lang iya compra. Fiesta del mga oficial envuelto na distribution of iodized salt. Mucho magician. Ako saya, good morning, Congressman. King Congressman, si Jawo. Ay, hindi tamin. Bambata si. Di mo si Palanga. Hello, good morning, Congressman. Di mo si Palanga. No, aquello mga kwan na checkpoint, hindi na. Lapoy at yal ojos. Blue Spanish eyes, teardrops are falling from your Spanish eyes. Please, please don't cry. This is just adios and not goodbye. Soon I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Please say you and your Spanish eyes will wait for me. Blue Spanish eyes, prettiest eyes in all of Mexico. True Spanish eyes, please smile for me once more before I go. Soon I will return, bringing you all the love your heart can hold. Please say you and your Spanish eyes will wait for me. Say you and your Spanish eyes will wait for
Okay, si Engelbert, Hamperdink, kira to blue Spanish eyes. Blessed Monday morning to you, Primoton. I believe this one was sent in by my dear cousin, si Ermina Trinidad. Thank you very much. Same to you. Blessed Sunday. Monday morning. Uli anon man nyo. Oh, tiyan po bonito siya. Sometimes our greatest challenge is not to try harder, but to learn to trust more. There are some things in our life that only God can do and give. Be grateful for the little things we have. Take life one day at a time. Do not get stressed over what we cannot control. Nothing in life can keep us down more than our own negative thinking. For a good quality of life, let us think positive. Learn to entrust everything to God. Trust in the Lord. He will surely protect us from COVID-19. God bless us all. Good morning and thank you very much, my dear cousin, for your beautiful sharing. Pero hindi na po de man kwan save kay yene kayo naughty, very naughty. Uy gato ha. You listen very closely. Kung text message. The only time politicians tell the truth is when they call each other liar. Ay! Claro que el único tiempo que el mga político daw tabla el verdad cuando sila llama con uno y otro embutero. Naughty this one. Oh, I will delete this. I don't like this. You are making one like that. Oh, you are putting rooster, huh? So putting rooster, tapone gallo. At the end of life, what really matters is not what we bought, but what we built. Not what we have, but what we share. Not our competence, but our character. Not our success, but our significance. Live a life that matters. Live a life with love. Good morning and God bless. Take care. Ay, kasi gado. Siyan naman sharing. Takot ako ka one habit. Tadalaga inspirasyon kumigo. And then kung gana tenga chungan share, kahit sirbi ka como guía, inspirasyon y ejemplo. Bosing dali sila aros, cosa klase man ese, no sabi ano si umal man klase ese de aros, puera lang el busong kay gracia man ese. Hindi na si gracia de Dios, gracia de tecas ya se. Sabi tu bulog porque man to ay insisti, ha? Pero kay talya to inclinado kung kuerno, acordándose, no, hindi, pwede pa siya nakalusot. Diba? So, hindi si gracia de Dios. Oy, birag otro, I don't like it. Corrigiyo contigo. Hindi si gracia de Dios. Gracias de tecas, de engaño, kasi ba engaño el Dios? Hindi. Bosing, ese tadale sila arroz, cosa klase man ese. Si umal man klase ese de arroz, puera lang el busong, mambusong niya kayo, ay, kay gracia man ese del Dios, sila lang ese come. Amungan sila, pero si bende ka, hindi sila kere que come. Ken man ese tato mabenta allí, kaya na estinsay kita. Aquello makuan, hindi kontento, kay ay receive ko na ese mga arroz, hindi mag-animal para dali sila ko sa klase lang kasi ito. Anyway, thank you very much. So, diretso kalisuyo. Amo sila bonito daw na democratic system of government because you are enjoying the freedom of expression, the freedom of speech. Although oftentimes, and not say sometimes, I will say oftentimes, the freedom of expression, the freedom of speech is abuse. See, for them as sahin mas kilaya el manera usam. Basta kay tiene el libertad, el derecho, mga cosa-cosa, which to me is
indecente, hindi hindi bakuan, hindi mahimos, hindi arreglaw. Mabueno pasya ni kita juntong ng 4 ases, 4 kanto ka del mundo. Little darling, oh, little darling, where are you, my lover? I was wrong to try to love you, but no, well, that my lover was just for you. My darling, I need you to call my own and never do wrong, to hold in mind your little hand. I'll know too soon that all is so grand. Please hold my hand. My dear, I was wrong to try to love her too. Oh, well, that my lover was just for you. Okay, Little Darling by the Diamonds. Dal-dal ke dal-dal yun. Procure ese kain na canción al dinyo historia. Hindi mo kalamu ya sale. Ese okay la. Pasyane kita en 4 puntos del mundo. I traveled on when hope was gone to keep a rendezvous. I knew somewhere, sometime, somehow, you'd look at me and I would see the smile you're smiling now. It might have been in County Down, or in New York, in Gay Paris, or even London town. No more will I go all around the world, for I have found my world in you. Around the world I've searched for you. I traveled on when hope was gone to keep a rendezvous. I knew somewhere, sometime, somehow, you'd look at me and I would see the smile you're smiling now. It might have been in County Down, or in New York, in Gay Paris, or even London town. No more will I go all around the world,
Qué suave lang el Four Aces, ¿no? Con el canción Around the World. Tiene gente ya tiene la oportunidad de, to travel around the world. Mucho más diferentes naciones, continents, por that matter, yan, no? Na, como kita mga pobre to, takin lang está quieto na un lugar. And then, gani, aquí lang na Zamboanga mismo, no le puede pasar donde, hasta que no sabe el calle, mga calle, no? But anyway, I'll tell you later about someone who knows all the nooks and crannies aquí ka natin na ciudad. Lego un rato. Mientras tanto, aquel flashback in today's Philippine history, tarde na ilele para pwede ba acorda otra vez, no? O sabiha kayo no pauwi antes. Zamboangueño General demands surrender of Fort Pilar. Today is May 11, right? Okay. May 11, 1898. Zamboangueño General Vicente Alvarez, who led the Filipino Revolutionary Forces in Zamboanga, demanded the surrender of the Spanish garrison at Fort Pilar. At first, the demand was ignored, and the Spanish forces continued to fight the Filipino revolutionaries. Although the Spanish forces inside the fort under Governor General Diego de los Rios held on courageously, the fort finally fell after 1 week of relentless rebel attacks, thus ending the Spanish rule of the Philippine archipelago. Uno ba kay historiste? Dos, what? Tiene que o palabra, no hay Gustavo, no hay suerte si Juan de la Cruz. ¿Por qué, man? Pensa tú, ha? Uy, tú. Sila, él ya venía aquí, el mga español, di ba? Converted the inhabitants to Catholic Christianity, so on and so forth, like that, di ba? That is history. Uy, olvida tú. Sila ya venía aquí. Después, ahora kita el rebelde. Aquí la este. Uy, tú. Takio. The fort finally fell after 1 week of relentless rebel attack. Kasi si Juan de la Cruz, na di su mismo lugar, él pal rebelde. Ay, kasi may suerte si Juan de la Cruz. No neso na mi cellphone. Cosa ka kita habla. El OIC Director del Zamboanga City Medical Center, Aural Philippine Regional Director del Regional Health Office 9, yan retire ya last month. El director del Zamboanga City Medical, Dr. Anida Tanan, sino ba o kwan ya, enjoy life ya, after you serve the company or the government, after giving the best years of your life to the company and or the government, then you also deserve a kalbao. Okay, dito ya time. Retirement. Hindi akal, you kaw-kaw in the morning, kaw-kaw in the afternoon. Kasi kaw-kaw. Trabaho lang como baka, aga, baka, tarde. Atam debehesya. Hindi, you deserve it. So, enjoy your retirement. Go around the world. Después de todo, hindi man to, ay pwede sila ba si engkase largo o sen, you enjoy with your money. No, deja con el sen. Habla sila, maneja contigo. Tú maneja el sen. You work for it. Eso, okay. Yes. ¿Dónde va el Vicente Alvarez Street, no? Olvídame yo. Ha? In honor of General Vicente Alvarez, amo uno del calle aquí na ciudad de Zamboanga. Ha? Na pueblo, I know it's somewhere there within the city proper, pero exacto que te olvidó el video. Tiene una persona en la ciudad de Zamboanga, para conmigo él, el que puede, él estaba mayor de Atun, the late Mayor Vitaliano Agan. I was his executive assistant on rural affairs for many, many years, so I had spent time with him. Aquel si Mayor, the late Mayor Agan, puede contigo habla hasta último esquinita, último day kami in la ciudad de Zamboanga. ¿Por qué, man? Kaya for so long a time, he was a sota. Sabi mo, the Kosal Sota,
Para mga millennials siguro sabi mga ese sota among sa akal takuida con el mga kabalyo kaya anten may manggita POJ may kusaste o tricycle o may el form the only mode of transportation antes amo el kalesa yalkan sa pagad kami kay mga Jurassic yan kami na ese sota amo se el tacuida con el caballo pica cosa porque compay después dale comer después está azúcar para que lo por eso tiene azúcar de caballo ¿verdad? Mira tú na amo que el trabajo del de aton the late mayor Vitaliano Agan cuando joven pala pero da estudiar I think he also became a janitor then porque mo le sabi gat el mga kalye mga eskinita todo na ciudad de Zamboanga because he also became a cochero like that stick like that for many years kusegat akel saludo gat ko na kalente bien simple ay anoche tauyo con el di mio compañero si Jerry Acuña tan kwento na di su programa sobre gane no del di aton late mayor kahit ya que del city councilor ya le diatan yo ya tanda kayo si I imagine hasta descansar de mayor executive assistant lang yun siyempre oo na on the detalya yo like that kasi nga bonito ko na. Una vez tayo kami na Osamis City, we went on a Mindanao tour. Hindi man kita entrar ng mga hotel, akal mga kusasi, kusapakal pipe tayo mga. Akal, de Rico ba? Classic pipe kusakal. Ha? 5-star, yes. 4-star, hindi. Tandakal na mga ano. Akal, dapat rebaha pa akal mga, akal, doon na lang pwede. Tanto, so suksuk pa kami kama para pwede lang, para barato. Después de noche, andakal, yan, nakita na plaza, pero mais. Akal laga ba? Come lang mais. Hindi ka tanda ng mga kwan. Simple lang gatli. Igual daw kung naldiadong Presidente Ara Duterte. Bien, I can say that without kwan, the fear, kay Yaledia gatyo. Una ba, ayan kami no Samis, natiyangin, kami natiyangin almorsay. Tabuh kakal, tabri mangkal kaldero, sino? Tabuh kakal ba? Kung sakal tsokolate noy? Tablea? Ha? Oo, akililitada po. Nyamira le saging nabilaw laga, siguro di ante-ayer pa kay kulisong nyal pellejo. Ya, kakali uno morde. Uy, sarap. Kwanto kita ton? Na 21 kita mayor. Ya kunta 21 bilo. Dale kamo uno. Tiene di ako na kalma exquisito, rich. El hacer usan hindi ta gusta. That's how simple he was, no? So leo siya may istorya. Sabi ka at least mga kalye ka na doon. En yo ahora viejo ya estaba sabi arta olvidé siguro de ulianon niya ba donde el General Vicente Alvarez Street. Anyway, okay, that's part of Philippine history, flashback in today's Philippine history. Thank you very much, Andy Navarro. I read that from the book you gave me. So, every once in a while, si tiene ay letan. Para aquellos mga mothers, no, joven pa, ay Mother's Day. Then what? Sa po que yo quiere hablar? Kung ba yan, una el de la esposo, que siguro hindi kat amo el costillas, no? What I'm trying to say is yan, una ya muri, ya que de viuda joven pa man. So, to you, my dear widow, yang pwede pa tener compañerismo. It's never wrong to love again. No heart should refuse love. How lucky are the ones who choose love. And if we should lose
choose love. We have the right to love again. In a world full of faces, so few ever find their places. In many cases, hearts have lost their way. Don't live in the past, dear, for you and me the die is cast, dear. But if love won't last, dear, we have the right to love again. Don't live in the past, dear, for you and me the die is cast, dear. But if love won't last, dear, we have the right to love To love again. Tiene llaman text ahí conmigo hablar. Ay, nena, tú necesitas conmigo hablar ton mujeres habla por qué caja no habla. No, tiene ya el problema el indele cuan. Anyway, tiene daw lale. Pobre lang. El que tiene lang daw aquel dice boyfriend mandolino. With his little mandolin and a twinkle in his eye, senoritas he can win, always for another guy. Italians love to sip a cup of cappuccino and listen to the man who plays the mandolino. You offer him a cigarette, a glass of vino. That's how he's paid to serenade your lady fair. With his little mandolin and a twinkle in his eye, senoritas he can win, always for another guy. He seems like such a happy man, the man who plays the mandolino. He sings a song of sweet romance for all the lovers as they dance. But all he's holding in his arms is just a little mandolino. He has no woman of his own, so every night he walks alone with his little mandolin and a twinkle in his eye. 10 a.m. Senoritas he can win, always for another guy. And while he's strumming songs of love, the man who plays the mandolino, his eyes are always looking for a senorita to adore. He drinks a toast to his true love each time he lifts a glass of vino.
And so until that lucky day, he looks for her along the way with his little mandolin. 8 o'clock this morning, el Diaton Mayor ya anuncia que tiene 16 pa aumento, no? Just now, el Diamond Station Manager came inside the announcers booth to tell me que haya na BJMP tiene otro 6 additional. So just for today, 16 plus, 14 plus 6, a total of 20 de aquel mga tiene el enfermedad de COVID-19. Oh my. So, observando kita si cosa va el movimiento del gobierno local y nacional para con el Diaton Ciudad de Zamboanga. Mientras tanto, aquí termina otra presentación del Diaton Program, el Tunying Mauling para este día de lunes, the 11th of May 2020. Ojalá durante aquel junto kita ya puede con ustedes hacer happy, ya puede con ustedes mandar saber alguna cosa, aquel que puede ustedes considerar como aumento de saber. Y junto con el Diaton Co-Pilot, si Roland Baillo aquí en el estudio, allá na Transmitter Site, si Ray Carumba, junto con el Diaton Station Manager, si Roland Ramos, si Tuñín, como siempre, te habla con todo, con ustedes. mira, que buenamente en el espejo, si tiene willing na aprende. Bye bye. Ang mga balita at impormasyon na magmumula sa DWIZ 882 Manila ay maririnig na sa mga himpilan ng RPN sa iba't ibang mga lalawigan. DZRL Bataan, DZTG Tuguegarao, DZBS Baguio, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKD Dipolo, DXKO Cagayan de Oro, DXKT Davao, DXKP Pagadian, DXXX Zamboanga, DXDX General Santos, DWIZ 882 Manila at RPN Provincial Stations. Mas pinalawak, mas pinalawak. Jonathan de la Cruz, Thinking Pinoy, RJ Nieto at si Trixie Cruz, Angeles. Sumainyo ang programang Karambola sa DWIZ. Hanggang sa muli, tayo'y magbabalik upang ihatid ang pagtalakay sa iba't ibang mga issue. Dito pa rin sa programang Karambola sa DWIZ. Ang programang ito ay inihatid sa inyo ng NGCP. Ang buhay ko'y alay sa'yo, minamahal kita. Dakila ka, o bayan ko, Pilipinas, tahanan ng mga bayani mo lumipas. Iniibig kita, pinaglalaban ka, ang buhay ko'y
ang resistensya para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. Kayamanang pinagpala. Ang kayamanang nakuha sa pandaraya ay madaling nawawala. Ngunit ang kayamanang pinaghirapan ay pinagpapala. Ang kayamanan ng mabuting tao ay mamanahin ng kanyang mga apo. Ngunit ang kayamanan ng makasalanan ay mapupunta sa mga matuwid. Proverbs 13, verse 11-22. MX3, tagapaghatid ng magandang balita. Mga balitang sigurado, tapat na serbisyo, at mga komentaryong numero 1. Yan ang hatid sa inyo ng himpilang may todong lakas. DWIZ 882. Sinusuyod ng buong pwersa ng DWIC News at Public Affairs ang buong kamay nilaan upang mayatid ang mga latest na kaganapan, mga balitang dapat ninyong malaman. Ito ang DWIC Balita. Mas todong pagbabalita. DWIC Balita. Epekto ng COVID-19 sa oil industry bubusisiin ng Senado. Detalye Patrol 19, Sally Ortega Bueno. Bubusisiin ng Senate Committee on Energy na pinumunuan ni Senator Sherwin Gatchalian ang epekto sa petroleum industry ng umiiral na community quarantine o lockdown sa Luzon dahil nga sa COVID-19 pandemic. Sa Senate Resolution number 389 na inihain ni Senator Sherwin Gatchalian, nakasaad na kailangang matukoy ang lawak ng pinsala sa industriya ng langis para malaman din kung ano ang maaaring agaran at pangmatagalang tulong dito ng gobyerno at kung ano ang plano para rito ng Department of Energy. Nakapaloob sa resolution na dahil sa lockdown, bumagsak ang demand sa petrolyo dahil sinuspindi ang operasyon ng mga pabrika, commercial establishment at hinto rin ang biyahe ng mga pribado at pampublikong sasakyan. Dahil dito, batay sa report ng Department of Energy, apektado ang mga maliit at independent retailers ng petrolyo na siya pa namang bumubuo sa 41.7% ng domestic oil industry. Siyam na raang gasolinahan daw ang nagsuspindi na operasyon mula nung mag-umpisa ang COVID-19 outbreak. Dahil dito sa pandemic, maaari daw maapektuhan ng plano ng energy companies na oil at gas exploration projects dito sa Pilipinas at kahit sa ibang bansa dahil mababa ngayon ang presyo ng petrolyo kaya't maaari raw maapektuhan rin ang supply ng petrolyo. Ito, sa Patrol 19, Sally Ortega Bueno, nagulat sa himpilang may todong lakas sa DWIZ. Samantala, Marikina City may pinakababang kaso daw ng COVID-19 sa NCR. Patrol 9, J. Mark Dagala. Unti-unti lang nagtatagumpay ang Marikina City sa laban kontra COVID-19. Ito ang pagmamalaki ni Marikina Mayor Marcelino Marcichadoro dahil sa bumabagal na transmission rate ng virus sa kanilang lungsod. Patay sa datos mula sa Department of Health, sinabi ni Chadoro na nasa 8.32 deceleration rate ang kanilang naitala pagdating sa mga bagong kaso ng COVID-19. Maliban sa Marikina, naitala rin ang pagbagal ng pagkalat ng virus sa mga lungsod ng San Juan, Malabon, Pasig, Las Piñas, Caloocan at Pasay City. Binigyan din sa alkalde na ang pakikisa at pagtutulungan hindi ng disiplina ang kanilang mamamayan ang naging susi upang mapabagal ang pagkalat ng virus. Isama na rin dyan ang mabilis sa pagkilos sa pamahalaang lokal upang magitan ang pagsasagawa ng mass testing at agarap pagkakasa ng contact tracing upang maisailalim naman sa quarantine ang mga hinihinala ng Samantala, kaso na naaktuhan ng korte sa gitna ng ECQ, mas dumarami. Patrol 3, Bert Mozo. Inaasahang mas marami pang persons deprived of liberties ang mga kalaya sa mga darating na araw. Ito ay dahil na rin sa pagsasagawa ng mga video conferencing o video phone hearing ng mga hukuman sa buong bansa na isa sa mga paraan ng judikatura upang may pagpatuloy pa rin ang mga hearing ng mga kasong nakasampa sa hukuman sa kabila naman ng banta ng nakakamatay na COVID-19 pandemic. Ayon kay Court Administrator Jose Maida Marquez, dahil sa mga video phone hearing ay posibleng madagdagan pa ang bilang ng mga PDLs na makakalabas ng bilangguan. Patay na rin sa datos ng Office of the Court Administrator, aabot na sa 4,683
ang mga PDLs na napalaya sa loob lamang ng isang linggo o April 30 hanggang nitong Mayo 8. Ito ay bunsod ng serye ng videocon hearing sa iba't ibang mga hukuman sa buong kapuluan. Paliwanag pa ni Court Administrator Marquez, malaking bagay ang mga circular o ang circular na inisyo ng Supreme Court sa pangunguna itong si Chief Justice Leslado Peralta na nagpapahintulot na videocon hearing at release o pagpapalaya sa mga PDLs na inakusahan sa mga minor crime at kailangan lamang na maglagak ng reduced bail o mas mababang piyansa o kaya recognizance. Dagdag pa ni Court Administrator Marquez na sa kasalukuyan in full swing na at may mga nakatakdang videocon hearing pa sa maraming syudad sa Metro Manila, Baguio City, maging sa Visayas at Mindanao. Ito sa Patrol 3. Magmulga nag-uulat sa MP Lamato na Lakas, DWIZ. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website www.dwic882m.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page DWIC882. Magandang umaga, ako po si Edwin Eusebio. Balitang kapaki-pakinabang sa mga mamamayan, inyong nalaman sa DWIZ Balita. Maging updated sa mga balita. Mas todong pagbabalita. DWIZ Balita. Narito na ang inyong hinihintay. Ang programang magpapakita ng di nakikita. Ang nakatago ay ilalabas niya. Programang maraming ilalantad na mga surpresa. At ngayon, narito na po siya. Ang mga kwento niya ay ating mapapakinggan. Si Mr. Yes Yes Yo, Attorney Ferdy Topacio. Kasama si Doc Chelly Hano at Binibining Tala Saldivar. Yes Yes Yo, Topacio! Good morning! Magandang umaga sa inyo pong lahat yan. Kumusta inyong mga tulog? Alas 10:12 na naman ng umaga. At of course, nandito pa rin kayo sa inyong paboritong talapihitang 882 sa programang Yes, Yes, Yo, Topacio. Ako pa rin naman ang inyong anak ng mayon. Lahing magayon si Tala Saldivar. Kasama ko si Na. Ito po ngayon anak ng Tirmandog Jelly. Magandang good morning po sa inyong umagang ito. DWIG 882 mas todo lakas sa Yes, Yes, Yo, Topacio. Mas todo mga star. Wala yata si Atty. Andi dito si Atty. Nasa linya numero 5. Atty. Good morning. Yes, good morning. Mabuhay kayo at lahat ng ugat sa inyong katawan. Atty. Ferdy Casolito Topacio at your service. Kamusta naman? Ikaw ba ay nasa Supreme Court kasama mo si Sister Isay? Tapos na. Nakapag-file na kami kasi kaya nga hindi ako nakapunta dyan hindi nakapunta tuloy. Hindi nakapag-radyo. Last Friday ay pinafile po namin sa Supreme Court yung writs of amparo and habeas corpus laban kina Representative Sara Elago ng Kabataan Party List, opisyales ng Kabataan at Anak Bayan at yung kaninang abogado si Atty. Conti. Yan. So, hindi po kasi naging problema kaya hindi po kami natuloy ng Biyernes at muntik na nga ako mahimatay sa init doon. Napakainit. I had to file the case on the hottest day of the year. Ng Biyernes, 50 degrees. Anyway, hindi po kasi ayaw kasi tanggapin ayon doon sa aking mga staff ng Kabataan at Anak Bayan Party List yung kopya ng petition, requirement po yun bago ka bago tanggapin ng Korte Suprema, dapat ay nabigyan mo pa na ng CP yung mga respondents. Ayaw nilang tanggapin. Hindi naman namin pwedeng pilitin yun. Alam nga namang ipalulok ko sa kanila yun, ng persahan, hindi naman pwede. Gumawa kami ng paraan na iyon ay madala by courier, by registered courier service. Hindi na po umabot. At kaya ngayon po namin final ng tuloy na. Okay na po, naka-file na at hopefully ay ma-raffle within today at ma-action na po ng ating Korte Suprema. Ayun, at maibalik na ang lahat ng ating mga kabataan na sinira ang kanilang mga buhay, pamilya at sinira ang kanilang mga kinabukasan nitong mga this is just the start, marami pa pong mga magulang ang nais dumulog. But kumbaga, this is a test case. Tama. Kasi mabait si Talay. Ang tawag niya ay tao. Ang tawag rin sa mga komunistang yung mga hayop.
Ay, Sabi ko nga, yun actually, because para at least ako sabi ko, pinaka-ano sa inyo, kunyari. yan ay hindi sila mga tao, sila ay mga monsters. Na sumisira sa kinabukasan ng kabataan, sinisira yung pamilya, which is the foundation of Philippine society. Ang dami po nilang sinisira, mga anay sila sa lipunan at dapat puksain sila parang mga insekto. Kasi ano yan eh, yung mga... monster! Yung mga nire-recruit na batang lalaki, ginagamit si Elago kasi may tsura. Tapos, gagawing pain sa bala. Yung mga babae naman, gagamitin yung mga pogi-pogi pag na-recruit para usan ng mga komunista, ng mga lalaki. Bubuntisin o kaya bibigyan na. Kasi nga naman, sabi ni Teddy kasi inyo, saksakan ng dami yung ginagamit nila ron na nakita sa bundok na anti-pregnancy pills. Yung mga ganun. Birth control pills. Birth control sila. Oo. Tapos ang sagot pa niya doon dapat nga matuwa kayo. Gabi naman kayo, di kayo natutuwa nun. My God naman kayo. Matuwa kayo na maraming birth control pills na nakuha rin saka mga kondom. Yung problema. Reproductive health daw. Teka muna, ano nila? Minor de age lahat yung babaeng kasama ron eh. Hindi ba, akala ko ba revolusyon, hindi reproduksyon. Mix. Parang ibig sabihin, kung ikaw ay nagre-revolusyon talaga, kung yun ang tunay na pakay mo, yung pa ba naman maiisip mo, reproductive health? Ano pa naman yan? Kung si Tala nga, bakit ako? Ba't sa akin napunta? Paano? Nagre-revolusyon yung sikmura niya, kaya absent. Ayun, mabigat, no? Kwento ko yan. Akala nila nilagnat ako kasi nagsara daw yung ABS-CBN. May nag-bash sa akin. Baka daw stockholder ako ng ABS-CBN. Nilagnat daw ako, hindi ako nakapasok. Utot nyo. Yun ang nangyari talaga sa akin. Utot ko. Ang problema nga, hindi nga mausap. Ganito yun. Yung ST ka Naglaga. Utot sabay. Naglaga po kasi ako ng kamoteng kahoy. Nilaga ako sa gata. Tapos bumili po ako ng dinuguan. Tapos ito si Mario Charo Calalo, kausap ko nung gabi. Ako yun medyo na mapampatulog lang ba, nagbira ko. Tapos itong kasibaan ko, kumain ako ng hinog na mangga. Saya. Saya-saya. Nagrevolusyon yung tiyan ko. Hindi ako nilagnat. Stockholder ako ABS-CBN. Tala, warning, sabi ng mga kaibigan at doktor, ang wag mo daw kakainin ngayong weather na ito ay gata at saka hindi duguan kasi madali mag-spoil. Yes. Exactly. In this weather, napakainit ng weather. Ako naman, yung ginataang kamoteng kahoy, bagong luto naman. Siguro yung dinuguan. Basta daw may gata, sabi ni Doc. Ayoko na nga ulitin. Hindi ko nga kaya white sauce, spaghetti na puti, yung Alfredo. White sauce. Yung may yung cream sauce. Yung puti. Basta may gatas, medyo malabo kasi basta may gatas, may gata, may dugo. Madaling mag-spoil. Ang problema, No, I understand when you say bagong luto. Pero by scientific study po, 40 minutos lamang ang kailangan para umabot na sa kasamaan yung kakainin mo na yung dami ng mikrobyo doon ay pwede ka talagang maapektuhan. Magmumultiply. And with that, kaya namin sinasabi na kapag po kayo ay binigyan ng ayuda ng buhay na manok, ay mas matuwa kayo kasi kapag kayan po ay dinamitan ng manok, yung dinamitan ng manok at wala po yan sa refrigeration within 40 minutes, naku, marami na pong bakterya. Dapat frozen na. Pati meat, pati pork ngayon, delikado. Alam niyo, yan ang historical basis kung bakit sa Old Testament, di ba, pinagbabawal ang pagkain ng dugo at ng pork at saka ng mga shellfish. Di ba? Yun ang tinatawag ng mga Jews na mga non-kosher, di ba? Di ba nakalagay doon sa Pentateuch? Yes. Yung mga dugo, pork, yung mga isda na walang kaliskis, meaning yung mga shellfish, crab, lobster, shrimp, huwag daw kakainin kasi noong panahong yon sa disyerto, yun ang mabilis mapanis. Yun. Oy, tama-tama, nabanggit mo. So pagka may pagka may mga shell, may mga nakatakip na ganyan, madaling mapanis? Oo, yes. Huwag na tayo mag-lingerie. Mga bottom feeders yung iba dyan, like crab and lobster. Kung lahat ng mga tinatakpan, madaling mapanis, huwag na tayong magdamit.
Ayun, mabigat doon. Eh, di ba sinabi ko na nga sa inyo, delikado yan sapagkat dalawang bagay lang sa mundo ang amoy isda at isa ron ay isda. Ay isda. Ngayon, Dre, nabanggit mo tamang-tama yung mga shellfish. Di ba? Ito, meron akong nahuling balita tungkol sa mga shellfish kasi napakasakim eh. Ito, yung CBCP. Yung CBCP kasi bigla na lang lumitaw. Bakit? Ba't lumitaw? Ang unang litaw nila, umaangal sila, dapat daw pabayaan na magsimba mga tao kasi walang abuloy eh. Ayun, And second, kaya pala, hindi ka magtataka, walang kaabag-abag, walang marinig man kahit hinagpis ng langgam sa santuaryo nila ang maririnig sa CBCP panahon nitong COVID. Pero nung natanggal ang ABS-CBN, saksakan ng ingay yung mga hayop eh. Yung mga praile. CBCP calls for assumption of ABS-CBN operation. Napusa naman. At saka eto nga, marami nagsasabi, di ba pagka nagtayo ka ng business sa Pilipinas, 60-40, kahit pa Amerikano si Henny. Eto, babasahin natin Hindi, bawal eh. Eto, ang nasa Constitution po, Article 16 po yan, Section 11, tama ba itong naisulat ko? The ownership and management of mass media shall be limited to citizens of the Philippines or to corporations cooperative wholly owned and managed by such citizen. Wala pong 60-40 pagdating sa media. Correct. 100%. Baka hindi nila naintindihan yung holy. Baka akala nila si Bolet Banal yun. Holy eh. Banal. Ano holy? Mabutas? Holy? Maraming butas. Hindi, or ang tinutukoy mo ba ABCBN? Kasi nahuli sila eh, kaya tanggal ang prangkisa. Tanggal ang prangkisa. Ay, meron ka pang nabanggit. In line with what you said, yung shellfish. Ulit. Ito, napakasakim pala nitong ABS-CBN. Kaya mukhang totoo yung balita na baka sinasadya yung pagkasara nila. Alam mo kung bakit, Dre? Ang utang pala niyan sa Bank of the Philippine Islands, BPI, 3.2 billion. Ay, naku naman. Ang utang nila sa Union Bank, 5 billion. Ang utang sa BDO, 2.76 billion. Ang RCBC, 1 billion. Sa PhilAmLife, 1 billion. Sa Security Bank, payat, 873 million lang. Pang candy. Walang kwenta. Tapos, meron pa eh. Ang problema nito, pag suma total, 27 bilyong piso ang utang. Na kapag nagsara, hindi nila kailangan bayaran yun. Di ba? Doc Che. Pero yun eh, panahon, last generation pa yan Oo nga. Oo, kaya mga utang ng ina nila yan. Utang pa ng ina nila yan. Mga ninuno. Utang ng nanay pa nila yan. Utang ng ina. Utang ng ina nila, di ba? Sa kataman-taman, nag-Mother's Day. Merong kinang ang kanilang ina. Kinang ina ang inaabot nila ngayon. Kinang ina, ang pinalalabas nila na sila'y uliran, maaruga, di ba? Yun ang kinang ina ng ABS-CBN. Ito, gusto kong liwanagin sa lahat ng mga nababatiko sa amin kung bakit sinasabi namin wala kaming maintindihan sa sinabi ng idolo niya si Kim Chiu. Wala talagang laman! Pero pero nilinaw ko na yan, Meron akong inilabas na flowchart na hindi ko rin nag-effort kang i-flowchart kung sinabi ni Meron nag-flowchart. Talagang matindi yung talagang inisa-isa niya yung bawat kataga. Samantala, meron isang opisyal gobyerno na may ginagawa rin sa kanyang lungsod pagkatapos ayaw niyang palabasin yung mga tao hanggat maayos niya yung kalooban daw. Kaya yun din siguro ang law of classroom. Bago mo na, law of classroom. Pero nakaintindi sa sinabi ni Kim Chiu, kayo naman minamaliit nyo eh. Ay, meron ba? Meron? Sino? Meron. Si Lenny Robredo. Pero bibilib ka rin, Dre. Intinding niya daw. Intinding niya kasi pareho sila mag-isip eh. Hindi, pero Dre, bibilib ka ngayon kay Kim Chiu. Bakit? Kasi nagkaroon tuloy ng panibagong branch ng philosophy. Yun na. Ano yun? Confucius. Bagong bloke.
ngayon. Diba? Confused you. May bagong law ngayon, Ano attorney. Law of classroom. Ayun. Bagong batas yun. It only applies philosophically. So it could be morally, but not necessarily legally. Infirm. And then, Hindi alam mo, correct, Doc Che, infirm. tala. Hindi tayo dapat binabatikos ng mga followers ni Kim Chiu eh. Kasi si Kim Chiu mismo umamin, di ba, sa PEP, yung interview niya, na hindi niya naintindihan yung sinabi niya. Pagising niya daw, di niya naintindihan, natawa na lang daw siya sa sarili niya. Hindi. Kasi Mother's Day eh. Di ba? Nung nagising siya, nagising yung nanay niya. Di walk-in inam. Walk-in inam niya. Kasi nagising yung nanay eh. Eto pa, attorney, nabalitaan niyo na ba? Si Coco Martin. Galit na galit. Dahil wala na daw siya ipangbubuhay sa pamilya niya. Ay, pwede naman siya bumalik sa dating niyang trabaho, di ba? Call boy. Mahalik sa bakla, ano ganon. Kapwa lalaki, nahalikan. Kayo na, samahan nyo. Yan ay sabi ng ating mga yogis sa mga kaibigan natin na dyan sa federasyon. Oo. Hindi, pero narinig niyo ba yung interview niya? Yung after that? Yes. Nung tinatanong kung may regrets ba daw siya na nasabi niya yan? Ito, exact quote sa kanya. Alam niyo, hindi ako nagtititi dyan. Hindi ako nagtititi. Ay, paano naman? Sabi niya, nagtititi ako, pero tapos na yun. Walang titihan nga eh. Ba't mo tititihin? Walang titihan. Walang titihan, maliit daw. Sabi nila, maliit. Nakahuli ang pagtititi. O, diba? Dati daw, nagtititi siya. Pero tapos na yun, tapos na. Pass in the past. O, tapos na. Hindi na nagtititi ngayon. Binubuhutan na ng tubig yung mga tao. Oo, yan ang revelation ng mga stuntman na mga kaibigan natin, ha. Ito si Coco, masyado magsalita na kung makabayan daw siya at siya mapagmahal sa mga katrabaho niya. Mabait daw. Ang balita namin, galing dito sa isang cameraman na naglabas ng imutok sa ABS-CBN at kay Coco Martin, ha. Ito daw si Coco ay may kagaspangan talaga ang ugali. Una, nang bubuhos ng tubig, sabi ng ibang stuntman, no? Tapos dun sa video, meron daw sinabi yung isa pang stuntman na medyo nasaktan niya nung during the taping, ha? Yung kung si Robin Padilla daw ay nagsosorry, humingi ng pasensya kasi medyo nabuelo, ganyan, nasaktan. Ito daw si Coco Martin, hindi. Ang sabi pa daw, pasensya na, ha? Hindi kasi ako katulad ng isa dyan na, na nagpapaipit at nagsosorry sa mga ganun mo. Ay, kagaspan. Hindi. Bakit naman nagreklamo? Sabi nga ni Coco Martin, ako, fan ako ni Coco, depensahan ko siya. Ba't daw nagreklamo binuhusan ng tubig, Evian naman daw yung binuhos niya. Social lang. Saka di ba, direktor siya? Direktor talaga ng bubuhos ng tubig yan. Tanong mo sa mga direktor na kilala mo. Di ba producer din siya? Producer ka, di ba? Nambubuhos ka din ba ng tubig? Hindi. Di ba producer ka? Nambubuhos ako ng pagmamahal doon sa aking cast. Siyempre. Pag tubig binubuhos mo, cobra niya, cobra. Kakaasar ba? At saka ito nga daw, wala na daw siya ipapakain sa pamilya niya. Hoy, Coco! Utot mo! Bago lang mag-lockdown, bumili ka ng armored car. Ano bang klaseng sasakyan yun? 40 to 50 million ang ibenta mo? Pwede. Hipokrito siya. Di ba sabi niya, okay na yung Gold Cup sardine sa kanya, isang lata lang nga daw. Tama na sa pamilya niya ng 1 mil. Di ba yung advertisement niya? Yes. Gold Cup? Oo. Gold Cup sardine. Sabi niya, isang Gold Cup lang, tama na sa pamilya ko. Yun ang sabi niya dun sa advertisement. Correct. Gold Cup kinakain niya? Baka akala ko sinusubo niya dati, gold coin. Iba yun. Okay. Hindi yata gold coin kasi nung panahon na yun, yung mga napupulot lang sa tabi-tabi yun Tsaka may interview siya kay Kuya Boy Abunda. Ang sabi niya kung mabawalan trabaho kinabukasan, kaya niya bang buhayin yung pamilya niya? Sabi niya oo, kasi may sapat daw siyang ipon. Ayun, may tiwala kasi siya. He has trust. Yung trust yung sinusubo niya dati yata Ayun Ano rin ang usapan, sa notang yan. Yun, sa notang yan. Babalik ang Yes to Pasyo. Pagkatapos sa mga commercial, infomercial at territorial matalastas paalalahan at buhay. Just in flash report news break. News report. At this moment, breaking news at kung ano-ano pang katsurbahan. 1, 2, 3. Yes, yo, Topasyo!
na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas, mas pinakikinggan ng buong bansa. Palakasin ang resistensya para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. Sa mga millennials at young at heart, bagay na bagay sa inyo ang MX3 Plus. May CoQ10 at may L-carnitine. Sabayan pa ng workout at healthy diet. Kayang ma-achieve ang good health. MX3 Plus, araw-araw para MXtraordinary. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ 882, ang himpilang naghahatid ng mga balitang sigurado sa Balitang Todo Lakas. Ratsada Balita, IZ Balita Nationwide at Siyasan. Sinusuyod ng buong pwersa ng DWIC News at Public Affairs ang buong Kamaynilaan upang mayatid ang mga latest na kaganapan, mga balitang dapat ninyong malaman. Ito ang DWIC Balita. Mas todong pagbabalita. DWIC Balita. Dapat na maripanso ang K-12 curriculum para maging akma sa kasalukuyang panahon kung saan ang sistema ng edukasyon ay naapektuhan ng COVID-19 health crisis. Ayon dito kay Senate Committee on Basic Education Chairman Senator Sherwin Gatchalian, hindi na paghandaan ang hybrid na magiging sistema ng pagtuturo ngayong pasukan. Ibig sabihin dahil sa pandemic ay mas gagamit ng online modules ang mga estudyante para mabawasan ang pagpunta ng mga ito sa paaralan. Sinabi ng senador na napapanahon ang pagripaso sa K-12 curriculum dahil magiging sistema sa magiging sistema mababawasan ang mga subject kung ipatutupad ang learning from home. Sa ilalim ng panukala ni Gatchalian, nilimitahan lang sa English, Science at Math ang mga subject pero depende pa rin sa magiging regulasyon ng Department of Education. Ito si Patrol 19, Celly Ortega Bueno, nagulat sa impilang may todong naka sa DWIZ. Lalo pang palalakasin ng Joint Task Force sa COVID-19 Shield ang police visibility sa sandaling isailalim na sa General Community Quarantine o GCQ Metro Manila at iba pang panig ng bansa. Ayon kay Joint Task Force COVID Shield Commander Police Lieutenant General Guillermo Eliasar, inaasahan kasing marami ang papayagang makalabas ng kanilang mga tahanan kaya't kinakailangan nilang magkasama mahigpit na security plan. Bagamat aminado si Eliasar na malaking hamon sa kanila, ito lalo na hindi naman mababantayan ng mga law enforcement enforcers. Umaasa siyang magugat na ang sistema sa publiko sa pagsusuot ng face mask, pagpapanatili ang physical distancing at iba pang protocols na umiral na sa panahon ng ECQ. Mananatili din anya ang mga quarantine control points at dedicated control points sa ilalim ng GCQ pero magiging mas maluwag na ang pagpapatupad ng seguridad para hindi na makalikha ng problema sa daloy ng trapiko. Maliban sa pagpapatupad ng quarantine regulations, sinabi ni Eliasar na babantayan din ng mga pulis ang posibleng pagtaas ng bilang ng krimen dahil magiging aktibo na muli ang mga kawatan kapag mas marami na ang tao na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Sinabi pa ng opisyal na nais din ni PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa na mapanatili ang mababang antas ng krimen na naranasan sa ilalim ng ECQ. Nakatagdang magtapos ang Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila at ilang pampahagi ng Pilipinas sa Mayo 15. Patrol 9J, magtagalan ng gulat sa ipin ng matodol lakas, DWIC. Balitang kapaki-pakinabang sa mga mamamayan, inyong nalaman sa DWIZ Balita. Maging updated sa mga balita. Mas todong pagbabalita. DWIZ Balita. Narito na ay
Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Nagtatampok ng mga eksklusibong balita at impormasyon ng pagtatagumpay sa negosyo. Ang tabloid na nagbibigay ng gabay at inspirasyon sa pag-unlad at pag-asenso. Filipino Mirror, naglalaman ng mga nagbabagang balita, napapanahong issue, maiinit na opinyon at komentaryo. Kaya bumili na, mag-subscribe at magbasa ng Filipino Mirror ng umasenso sa pagnenegosyo. Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. The Philippines Graphic is the last news weekly magazine standing. Read incisive analysis and in-depth reportage in the pages of the Graphic. Enjoy the freshest short fiction and best poetry this magazine offers in its literary pages each and every week. Intelligent minds gather at the Graphic. Grab a copy now. Explore the wonderful beaches and places in Palawan with City State Asturias Hotel. At City State Asturias Hotel, we assist you to make your stay truly one of the best adventure. Enjoy the famous underground river and go on the Honda Bay Island hopping tour. What about having a wonderful dinner buffet surrounded by fireflies? Or check in at the famous Crocodile Farm. At City State Asturias Hotel, we bring you the wonders of Palawan. Call us at 251-5983 or check us at our Facebook page, City State Asturias Hotel Palawan. Let us help you make your Palawan adventure one of the best. Ang may plano sa buhay, may mararating na ginhawa. Mag-eternal plans ka ngayon na. DWIZ. Yes, yo! Attorney Ferdy Topacio. Kasama si Doc Chelly Hano at Binibining Tala Saldivar. Yes, no! Topacio! Ayan, nagbabalik po at muling sumasayang papawitan niya sa show Topacio. Oras po natin alas 10:37 at dumako po muna tayo sa pinakapaboritong porsyon ng ating programang Pinamagatang. Pakita mo, tweet mo. Oy, attorney, ikaw po muna. Ferdinand, diyan ka ba? Hello, attorney? Wala, nawala si Ferdinand. Ikaw na. Nawala na pala si attorney. Okay, mauna na po muna ako. Again po, belated happy Mother's Day sa lahat po ng nanay sa buong mundo. At isang paalala, Sara Elago, ha? Huwag kang magbaka-ipokrita. Babati-bati ka ng Happy Mother's Day. Yung mga nanay, kinikinuhanan nyo ng mga anak. Isa kang hunyango. Oo. Huwag kang babati-bati, ha? Napaka-ipokrita mo, wala maniniwala sa'yo. And of course, maraming salamat po sa lahat mga bumati sa akin. Napakarami nyo, sobra. Galing po ako ng Baguio kahapon, kaya po ako hindi nakasagot sa inyong mga messages. Pasensya na po at ano daw ang ginawa ko sa Baguio kahapon po ay sinundo po namin ng kuya ko yung pamangkin ko na magdadalawang buwan na po na na-lockdown sa Baguio. Ayan. Nung Sabado lamang po siya nakakuha ng kanyang travel pass. Pabalik po dito sa Maynila. Ayan. Marami na siyang asikasuhin sa kanyang universidad. Ayan. Kaya po tayo pumunta ng Baguio. Hindi po tayo naglakwatsa. And paalala po sa lahat po ng mga may gamit ng Rapid Pass, wag niyo pong ipapagamit sa iba nang hindi po kayo mismo. Ha? Dahil ini-scan po iyan, lalong-lalo na po dyan sa EDSA at may kaukulang parusa, may pagkakakulong po. Sino man na may gamit po ng Rapid Pass na ipinapagamit nyo po sa iba yan. At paalala po ng ating mga frontliners, ng ating mga kapulisan, ng ating sandatahang hukbo na bawal pong pumasok sa Pangasinan. Ayan. So yun medyo mahaba-habang paalala yan ng ating mga kaibigan. At gusto ko pong i-commend ang Baguio City. Sobra talaga. Congratulations po, Mayor Magalong at sa lahat po
ng mga namumuno at nagpapatupad ng batas dyan sa Baguio. 2 linggo na po silang zero positive sa COVID. At kahapon merong na-discharge na isa, magaling na nakauwi na ng bahay. And mantakin nyo po ha, talagang sa Baguio po walang nakakalabas. Linggo po kahapon, 'di ba? Walang nakakalabas. Ang araw po na pwedeng lumabas na mamalengke po ang mga taga Baguio ay Tuesday at saka yung isa ay Sabado yata kung hindi po ako nagkakamali. Tuesday, basta ganon, 2 araw lamang at meron lang pong oras. Yung isa ay alas 6 hanggang katanghalian o alas 6 ng umagang hanggang alas 12 yata. Yung isa naman ay hapon na, sa hapon. So yun. Kaya talagang sobrang napakagaling. Ayan. Yan ang maganda kasi pag militar ang umahawak. Oo, saludo. May sistema. Bureau of Fire, katulong po nila. May mga nakita tayong Fire protection. Yes. Philippine Navy, ayan, mga katulong niya sa Baguio. Maraming salamat po mga sir ha sa inyo pong pagsiservisyo sa bayan. At di pa ba namang beyond the call of duty yun? Philippine Navy nasa bundok. yes, and labang isa pa po ha, yung kanila pong mga checkpoint, mayroon po talaga silang mga nurses at doktor. Diba? Yun. Ayan. And maraming salamat po sa lahat mga nandiyan sa Twitter na mga bumati po ng Happy Mother's Day sa Instagram ko, sa Facebook. Thank you very much. Kung hindi ko po kayo nasagot isa-isa, pasensya na po at sobrang daming ginagawa. Ay, tsaka batiin mo na yan kasi 2 topic yung didiscuss natin. Yes. Meron kang sa'yo, nakita mo sa mga senior. Yes, nakita natin sa ating pag-iikot-ikot. And eto, punta natin dito sa ating mga nasa wall. Cyrene Pablo, Carlito Calda, Vinci, May Zara, Dante Cardona, Guada Morena Tan, Ron Balkin Morada, Elvira Bautista, Odi Morillo, Japoktin, thank you, Alfredo Cortez, Da San Diego, Tatay and Nanay Lloyd San Diego, Priscilla Kojima, Alfredo S. Cortez, Susan Jeronimo, Sister Isay Lucena, Benny Lex Mendoza Santos, Alexandro Guerrero, Mike Young, Nancy Renew, Hansel Chochose, Alfredo S. Cortez, Nenita Santiago, Sepli Marty and Malu Marty, Chabelita, Priscilla Kojima, Josie Uchumi, ayan, Benlex Santos, Benilex Mendoza Santos, Zoe Abo, Vani Natividad Nino, Arman Eusebio, Michi Nene Castellano Pizarro, Arman Eusebio, sino pa ba yung mga ito? From Australia. Gina Taluzan, Rowena Quaresma, Susan D. Linda Vitaliano, Jair Mendoza, Ozilia Batong Arcaina, Maymay, Ramon Salangsang, Ellen Manarin, Johnny Ferreras, Gina Tenorio, shout out kay Azrael Timothy, hi Inay Harriet Tenorio, sabi ni Gina, Cecil Reyes, Susan D. Ayan, maraming salamat po. Ikaw na, Doki. Okay, merong mahalagang tanong kagad dito pero mamaya natin sagutin. Bigyan natin isang masigabong hi, live streamer. James Balao Griquinho, Rochelle San Mateo, Michael Diego Castro Cantor, Josephine Arevalo Angeles. Kung kayo nagtatanong kung bakit po kami naka-face shield, hindi po kami makahinga kapag bumabati sa inyo. Josephine Arevalo Angeles, Lawrence Ablan, Jasper Alberta Canada, Zali D. Alaman, Vicente Frasdilla, Barbara Castro, Master Aldric Lock, ang ating Pungsoy Master. Mag-guest ka na naman, Aldric, ha? Cyrene Pablo, Jackie Yap, Niño Mauricio, kumutta na rin tayo, kumutta. Cyrene Pablo, Cyrene Pablo, Gabriel Cristobal IV, Pio Delpin, James Balao Griquinho, Jasper Alberta, Edmonton, Alberta, Canada, James Balao Griquinho is from Edmonton, Alberta, Canada. Erlinda Kiama, Mercarido Bertulfo, naka-face shield. Hindi, kasi po, hindi nga po kami makahinga. And ang face shield po is about 2 or 3% less effective as a mask kung may sakit kayo. Wala naman po kaming problema sa ganyan. Makay Suzuki, Fredo Rendina, Bong Simbre Alingag from Toronto, Canada, Baltasar Badillo, Michael Diego Castro Cantor, June Delpin, Amy Miranda Lim, Lord Denise Padilla, Resta Briones Dolores, Rochelle San Mateo,
Teresa de Soledad, from Gangnam, Hong Kong. Happy Father's Day daw, Miss Tala. Thank you. Johnny Pereras, ganda-ganda ni Tala. Si Tony Benho ako, Ramon Revalo from Saudi. Aldrich Lack, ano daw yung law of classroom? Tanungin mo si Confucius. Melnar Narajos, Michelene Castellano Pizarro from Australia. Vincent Prasdilla, Efren Gonzalez, Arnel Covarrubia, Gabriel Cristobal IV, Nonoy Murillo, Rochelle San Mateo, Calibre Silup, Alvibal Japoktin from Taipei, Taiwan. Ako si Toto from Dubai, Alvibal, Rochelle San Mateo, Jennifer Kondo. Happy birthday daw to Toshikazu Kondo. Happy birthday, Toshikazu Kondo! Banzai! Alvibal, Ramil Gamboa Tehan, Fredo Rendina, Roland Gabo, Elizabeth Melbor, Noel de los Santos. Ingat daw, attorney, kasi ang kalaban niya, NPA. Huwag kayong problema po kay Perde. Kargado paragi yan. Fred Orendina, masarap hubad na manok than dressed. Cornel Bongko. Paterno Roluna, pakibati si Mrs. Layden. Araw-araw nakikinig. Hello po, Mrs. Layden. Wendell Castillo, Oni Diaz, Christine Berdin, Buenos Dias, idols. Zilia Batong Arcaina from Taguig, Elizabeth Melbor, Abby Santos ko, Machi Tatskami, maingay ang mga pari sa issue na ABS-CBN. Calibre Silup, Wendell Castillo, Richard God's Temple, Kemuel Kabilbigan, Machi Tatskami, Carlito Calda, Calibre Silup, Elizabeth Melbor, Siren Pablo, Roy Merano. Bakit daw yung ambush naintindihan niya? Yu Chang, Roland wala pa ako sinasabi, alam niyo na. Risa Bisami Sumawang, Yu Chang Tin Jake Reyes from Hong Kong, May Zara, Fred Orendina, Diego Uy, Abraham Gasmin Fiesta, Luz Viminda Garces, Elizabeth Melbor, ICB pala si Coco Martin, Fredo Rendina, Mercarido Bertulfo, Elizabeth Melbor, Mario Escudero, Boy Toy, Noy Noy, Baklang Abnoy, Alvin Rosel, yun ang sinabi niya, hindi ko alam yun, Marisol Gloriani, Syra Rose Fernandez, Elizabeth Melbourne, Gildo Endoza Balinton, Boyet Magno, Vodka Soda, Elizabeth Randy Pascua, New Zealand, Lola Bong GC, Malumarti, Leonard Zagcal, Bernadette, Risa Bisamis Sumawang, Elizabeth Bamba Musni, Manuel Ramirez, Marlugalado, Paul PJ Tuico, Julieta de la Cruz, Mary Garnate, Gino Tenorio, Lito Cabasag, Jimmy Tayo, Simeon Nolasco, Arsenia Batak Espino, watching from California, Elizabeth Melbor, Bista Randy, Merlinda Nietes, Gregorio Remulta, Xiao Shibel, Payayan, Paul PJ Tuico, Nick Potrero, sorry. Bernadette, Merlinda Nietes, nice face shields. Thank you. Mukha kaming mga astronaut. Artemis Belcruz, Hermoso Bataan, Erlinda Kiama, Benny Lex Mendoza Santos, Roddy Piper, Winnie Rodrigo, Pio Torrecampo, Zanat Atienza Molina, Artemis Belcruz, Paul J. Pito, Melnar Narajos, Leonila Ogari Barachea, Lea Laya Gacho from Hong Kong, Gemma Ricarte is watching, saksa ng racket. Gemma Racketera, Roy Merano, Tino Rodriguez from Winnipeg, Canada, Emily Lauren Carriaga from Orlando, Florida, Massiver Cartlet, good morning, Via Milano, 22, Bielle, Italy, Sharol, Elmida Marrero, 2 times a week lang po Windows, 5 hours, bawat Baguio district. 1 district is 5 to 6 barangays. Yun, maganda yun kay Sharol. Michael Togono Remulta and Crystal Arm Isoon. Hep hep hooray. Aking mga FB Livers, Judy Litana, Marjorie Ducase, happy birthday sa kanyang lolo Pedro Altabas. Happy birthday, Lolo Pedro Altabas! 88. Dexter Pansoy, napapasigaw pa ba ni Lolo? 88 niya. Medyo first, Dexter Pansoy Espanola. Paul Barredo, Patricia Madrigal, hello. Hi, madam. Bagay daw sa atin yung face shield. Thank you. Mukha tayong spaceman. Ellen Manarin, Mel Espanyol, Jose Elmer Musni, watching FB. Tapos, Resto Blanche Dolores, si Cardo Coconut, ang ulo, puro sabaw ang utak.
Cyril Pablo, Linda Vitaliano, listening on the radio and watching FB. Parang mahirap yata yun. Thank Kasi you. may delay yun. Judy Litana, marami pa nagsasabi pagdating sa ABS-CBN, law is the law. Pero pagdating kay Coco Pimentel at Mocha Suon, Uson. Yung passion daw. Hindi. Kakasuhan po yan. Pero yung violation po na gano'n, wala naman pong penalty yun eh. Warning lang po lalabas. Tsaka syempre, you vow not to do it again. Eto, magandang sinasabi po si Don Vino. Don Vino, pare ko, salamat sa inyo sinabi. Sabi ni Lenny, bakit daw hindi inaksyonan ng Kongreso ang ABS-CBN franchise? Noong 2014, nung binigay yung application for franchise renewal, hindi ba Congressman Lenny Robredo ang nandun sa Kongreso? Tapos tatanungin niya, bakit wala silang ginawa? Di tanungin mo sarili mo. Ano ka ba? May protege na nga siya, si Kim. Si Kim Chu, protege ni Lenny Robredo. Maghahanap ka ng tititihin. Magtitihan na kayo dyan. Titihan kayo. Dapat kasi si Vice Ganda sinisisin. Marilu Gallardo, Irasha Birones, Dolores, Oni Diaz, Jonathan Lihano, Ori Diaz. Happy Mother's Day sa mga DDS. Ang tawag natin sa mga nanay natin, Queen Ina. O, di ba? Ang mga dilawan, mas higit pa sa Queen. Di King yon. Yung mga nanay nila, King Ina. O, di ba? Tayo, Queen Ina. Yan ang sabi ni Oni Diaz. Colin Sartuya, pare ko. Alexander Apolinario, Teddy Monterrey Pereira, Johnny Tikida, Lloyd Santiago, Elisa Paler, Lasa Binoles Dolores, Maria Borilla Galliano, Japok Tin, Taipei, Taiwan, Jeffrey Marty, Will Benson ng Kuwait, Josephine Arreblo Angeles, at maraming salamat sa inyo lahat sa inyong pagdakilig. You're so kind to animals. At dahil nga po sa pag-iikot-ikot natin po nung Sabado, tayo ay umikot-ikot dyan sa Rizal. Ayan. Tama, meron pa tayong 9 minutes. Napansin po natin kung bakit napaka-traffic po at tinanong ko po sa Antipolo bakit napaka-traffic. Mantakin nyo sa Barangay San Luis, pinapila po ang mga tao magmula ng alas 2 ng hapon hanggang sa natapos po sila ng pagbibigay ng SAP ng alas 2 ng madaling araw. 1,200 katao. Ang mga senior citizen, pinagsiksiksiksikan nyo. 3 linya, pinagsiksiksiksikan nyo sa loob ng court. Pinagsabay-sabay nyo. At eto pa ang matindi. Eto pag uwi nila dahil gaya sila sa mga sityo, na hold up po ang ibang mga senior citizen. So, pinapila na nilang kumpul-kumpul na walang social distancing ang mga matatanda na pinaka-vulnerable at pinabayaan pa nung umuwi na hold up tuloy. Ay, galing. Dapat mai-report yan sa barangay na in charge sa mga barangay na si Martin Dino. At eto meron din mga nagbabantay doon ng mga frontliners. Yung mga nasa barangay, kapag hindi nasisita, wala lang sa kanila. Bakit ko alam? Noong-una nadaan po ako doon. Pangalawa, yung aking palang kuya na kasama ko sa Baguio kahapon ay nandoon po sa covered court kahapon dahil sinamahan ang kanyang kaibigan na pipilay-pilay na para kumuha po ng SAP. Ang SAP, nasermonan sila ng kuya ko. Ang sabi ng kuya ko, pang ilang wave na to, hindi pa rin kayo natuto. Mantakin mo naman, galing sila ng sityo. Yung iba naglakad, yung iba nanghiram lang ng pamasahe. Pagdating daw po ng alas 4, ang sabi ng barangay, balik na lang kayo mamayang alas 4. Mantakin nyo naman yan. Yung iba po hindi pa kumakain. Yung mga matatanda ay sobrang pagod na pagod na. Yung pila po, hanggang sa barangay Dalig, napakahaba. At may video po ako niyan. Ako mismo ang kumuha. Yun ang maganda. Meron tayong ebidensya. Kaya dapat talaga masita yung barangay na yan at walang kwenta po ang pamamalakad. Tsaka kung hindi pa sinita po ng kapatid nga ni Tala ay pinsan na hindi magbibigay ng kanilang ayuda. Ayun. Para sa mga senior. At eto galing just in case. Malay mo makalimutan. Di bulsa na do. Biruin nyo naman. Sina kuya nga daw, yung kaibigan ng kuya ko na nabigyan po ng alas 8 ng gabi. At eto pa, bukod po yan sa pilahan ng 1,200 katao dyan po sa Barangay San Luis sa Antipolo, meron po akong mga nasita. Ako po mismo ang nanita. Sa mga checkpoint, kayo naman pagka kumukuha po kayo ng temperatura, i-reset nyo naman at titignan nyo. Wag po yung bira kayo ng bira, baril kayo ng baril, hindi nyo po tinitignan. Meron akong isang sinita dyan sa Kainta ba ito? I think Kainta.
Meron dyan isa, nakuha ng temperatura hindi tinitignan. Isa lamang po ang makaalpas dyan sa checkpoint nyo na mataas ang lagnat. Patay tayong lahat, ha? Yes, Ginoo. Ayusin nyo kahit sabihin, naiintindihan namin na kayo ay pagod. Pagod na, dami nyong ginagawa. Pero, serbisyo po sa bayan na maayos ang kailangan natin, okay? Okay. So, ngayon naman, tama-tama na, sabi mo, sinita ng sinita, tapos ni-record ng ni-record. Ang maganda po dyan, meron kasi nagtanong, hello, William and Manuel Yu. William, musta na? Yung problema kasi, ay may nagtatanong dito, ano ba talaga yung estado nitong si Eugenio Lopez III, Gabi Lopez? Okay. Siya po ay American passport po ang ginagamit niya. Yes. Pero meron daw tayong dual citizenship law. Ay, meron, syempre. Ang problema, kailan ipinasa? Pinasa po ang dual citizenship law ng 2004. Okay. Noong 2003, simula 1995, ang ginagamit po na passport ni Gabi Lopez ay US. Kailan po na-appoint na CEO and chairman si Gabi Lopez? Hindi lang yun, stockholder siya, matagal na. Stockholder ng taong 1996. So ibig sabihin po nun ay hindi 100% owned by Filipinos ang unbiased CBN. Again po ha, sa ating konstitusyon ha. Article 16, Section 11. Correct. Ang nasa media business ha, broadcasting, kailangan po 100% na Filipino. Bakit, Doc Che? Wholly owned and managed. Bakit? Kinakailangan kasi walang makikialam na foreign entity pagdating po sa mga ganyang bagay. Kung bakit kinasuhan si Rappler, bakit? Oo, hindi. Yung kay Rappler, hindi rin naman 100% owned. Correct. Tsaka, ito mismong ABS-CBN, pareho silang may PDR. Exactly. Yung Philippine Depository Receipts. Correct. So, yun ang malaking problema natin. Ngayon, yung sa other side of the coin, punta naman tayo sa bahagi ng COVID. Yung COVID po, na-discover ko po na ang problema pa natin pagdating po dito sa sakunang ito na nangyayari sa atin, talaga naman sakuna. Ang problema po natin ay matatawag nating 3D. Bakit 3D? D, nauna, demokrasya. Masyado raw tayong democratic na kahit hindi naman kailangan dahil emergency ay binibigyan pa rin natin daan yung mga kapritsyo, yung mga nakikialam na minority lang naman. Okay, napakinggan natin. Pero bakit natin binibigyan diin at bigat yung kanilang mga pinagsasasabi na wala namang kakwenta-kwenta? Katulad po nun si Matsing Ibads, yung Hontivirus. Diba? Tapos yung nasa kulungan na nga yung Saba. May lumalabas pa sa media. Sus Mariusep. Pagkatapos kahit sabihin pa nga niya na number 8 siya sa bar wala naman tayong pakialam doon, di ba? Kasi kahit 76 lang ang grade ng ating presidente. Ay hindi, si Miriam Defensor Santiago, 76 lang ang grade. Tsaka sabi ni mismong fascist na dictator ng presidente na pasang-awa rin siya daw doon sa bar. Well, presidente pa rin si Duterte. At naging isa sa pinakamagaling na senador si Miriam Defensor Santiago. Service and entertainment. This is DXXX, 108 kilohertz in Zamboanga. Ilif ko, wala nang seremonya. Huwag na kayong maghintay basta pagsabi may vaccine. Basta't sama-sama at laging handa. Kaya natin to. Alamin kung ano-ano ang mga lugar na isa sa ilalim sa General Community Quarantine. Ang mga tinaguriang low risk at moderate risk areas ang siyang isa sa ilalim sa General Community Quarantine. Kasama na rito ang mga sumusunod. It's 11 a.m.
Basta't sama-sama at laging handa. Kaya natin to. Dahil walang pasok at nasa bahay lang, hindi maiwasan ang mainip. Pero ang daming pwedeng gawin para ma-level up ang sarili ngayong naka-quarantine. Learn a new skill. Mag-enroll sa mga online class o sumali sa mga webinar. Matutong magluto, tumugtog ng instrumento, mag-DIY, language class, photography, or make learning fun gamit ang mga libre at pambatang mobile app. Kulang ang pagkain. Bakit di ka mag-urban gardening? Gawing fit ang katawan at tumulong sa gawaing tahanan. Makibalita sa sitwasyon sa mga mapagkakatiwalaang website at istasyon. At maging masipag sa pagtulong sa kapwa. Ganon din sa pagsuporta sa ating mga bayaning manggagawa. Habang wala sa eskwela, gawin nating kapaki-pakinabang ang oras natin kasama ang pamilya. Stay home, stay safe, and stay productive. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isang mapagpalang araw sa lahat ng ating mga kababayan sa iba't ibang sulok ng mundo. Samahan niyo po kami sa isang panibagong linggo ng pakikibaka para sa tunay at tapat na impormasyon tungkol sa COVID-19. Ako po ang inyong lingkod, Secretary Martin Andanar mula sa PCOO. Good morning, Rocky. Good morning, Secretary. Mula pa rin po sa PCOO, ako naman po si Undersecretary Rocky Ignacio. Kasama ninyong aalam sa pinakahuling hakbangin ng pamahalaan para labanan ng COVID-19. Basta laging handa at sama-sama, kaya natin ito. Kaya naman bayan, halina't samahan nyo kami dito sa public briefing, #LagingHandaPH. Alamin muna natin ang mga pinakahuling balita sa ating bansa. Senador Bongo, pinaalalahanan ng mga government agencies na huwag kalimutan ng mga stranded workers sa Metro Manila dahil sa enhanced community quarantine. Anya kasabay ng paghahanda sa implementasyon ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program at dapat daw naunahin ng tulungan ng mga manggagawang hindi na nakabalik sa kanilang mga probinsya simula nang ipatupad ang travel restrictions sa bansa. Dapat tumanong paglaanan ng mga ito ng pagkain at libreng transportasyon, gayon din ang tiyak na kabuhayan pag-uwi sa kanilang mga probinsya. Dapat din daw na hindi malimutan ang mga health protocols na kailangan sundin para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Nilinaw din ni Senador Bongo na hindi ito sapilitan at para lang sa mga nagdadais na makabalik sa kanilang mga probinsya.
Sa kasalukuyan ay tinutukoy na ng Interagency Council na naatasan sa implementasyon na nasabing panukala ang mga programa at resources ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan na maaring ilaan para rito. Ayon na rin sa Executive Order 114 na pinirmahan ni Pangulong Duterte. Kaugnay niyan, Technical Vocational Skills Training Program sa bansa dapat din paigtingin kasabay ng paglalatag ng panukalang balik probinsya. Bagong pag-asa program ay dapat din na mas palakasin pa ang Technical Vocational Education and Training o TVET sa bansa sa pamamagitan ng TESDA para i-equip ang ating mga manggagawa na dagdag kasanayan na makakatulong sa kanilang magkaroon ng dagdag na pagkakakitaan para mabilis na makabangon mula sa krisis na ito. Anya, mahalaga ring ituon ito sa mga probinsya at gawin itong adaptable sa mga pagbabagong magaganap sa oras na Uwian na po ang ating mga kababayan. Minungkahi pa rin ni Senator Go ang pakikipag-ugnayan ng TESDA sa DTI, NEDA at mga LGU para masigurong tama at kapareho ang skills training na bawat manggagawa sa mga trabaho at industriyang uuwian nila sa kanilang mga probinsya. Ayon naman kay TESDA Director General Isidro La Peña na mas paigtingin ang mga programa ng kanyang ahensya sa agrikultura, kalusugan at construction para rin makatulong sa mabilis na pagbangon ng bansa pagkatapos ng COVID-19 pandemic. Samantala, Pagcor Sun City Group at Resorts World Philippine Cultural Heritage Foundation Incorporated nag-donate ng 50 milyong pisong halaga ng PPE sa 40 pampublikong ospital sa buong Luzon. Bilang bahagi pa rin ng pagtutulungan ng mga entertainment resort at Pagcor licensees sa bansa ay umabot sa 50,000 piraso ng PPE ang ipinamahagi sa iba't ibang ospital sa Luzon na may mahigpit na pangailangan sa karagdagang kagamitan. Kabilang sa kompletong set na ito ay ang PPE suits, N95 masks, medical face masks, medical goggles, gloves at shoe covers. Laking pasalamat naman ng mga nabigyang ospital gaya na lang ng Dr. Jose Fabella Memorial Hospital kung saan kadalasan araw-araw ay nasa 150 PPEs ang nagagamit sa pag-aasikaso sa kanila mga pasyente. Simula pa noong March 22 ay tuloy-tuloy na ang pagtulong na ginagawa ng Pagcor at ng mga licensees nito para maibsan ang epekto ng enhanced community quarantine sa ating mga frontliners at mamamayan. Maya-maya lang po ay mga kasama rin natin maghatid ng balita sina John Mogol ng Philippine Broadcast Service, Daniel Grace de Guzman ng PTV Cordillera, Julius Pacot ng PTV Davao, John Aroa ng PTV Cebu at si Alan Francisco ng PTV Manila. Samantala, latest COVID-19 count muna tayo na dagdagan po ng 184 new confirmed cases ang bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa bansa as of 4 p.m. kahapon. Sa kabuuan ay umabot na sa 10,794. Ito kung saan ay 75% o 8,151 ang nananatiling active cases habang 1,924 naman po ang nakarecover dito at 719 ang mga nasawi. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang 02894-COVID o kaya ang 02894-26843. Para naman sa PLDT Smart Sun at TNT subscribers, i-dial po ang 1555. Maaari niyo rin pong tawagan ang hotline numbers ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan na makikita nyo sa inyong TV screens. Patuloy pong kayo makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari niyong bisitahin ang www.doh.gov.ph COVID-19 Tracker. Samantala, Rocky, makakapanayam naman natin ngayong araw sina CSC Commissioner Eileen Lizada, CHED Chairperson Prospero De Vera III, Philippine Ambassador to Australia Helen Barber de la Vega at si MMDA Spokesperson Asek Celine Pialago. Unahin muna natin ang tagapagsalita ng MMDA na si Assistant Secretary Celine Pialago. Magandang umaga sa iyo,
ASEC Celine. Good morning, Secretary Andanar and Yusek Rocky at sa lahat po ng nakasubaybay sa atin ngayon sa Laging Handa Press Briefing. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayon sa naging payag ni MMDA GM Garcia ay nahirapan ang mga Metro Manila mayors natin sa pagde-decide on what to recommend to the IATF dahil sa posibleng health risk o kaya naman ay economic risk ng pag-extend o pag-lift ng ECQ sa NCR. The mayors came up with 3 possible scenarios, ECQ, GCQ at MCQ. At sa ECQ muna, gaano kahabang extension ulit ito kung sakali at ano ang economic consequences na dapat paghandaan natin? Yes, Secretary, inabot nga po ng 5 oras yung naging pagpupulong ng mga Metro Manila mayors. Kasama ho ang ilang health experts sa pangunguna rin po ng aming General Manager Jojo Garcia, Chairman Danny Lim, at lahat po ng Metro Manila mayors ay nabigyan po ng pagkakataong ilatag ang magiging pros and cons kung sakali hong ma-extend hanggang May 31 ang enhanced community quarantine sa Metro Manila. So wala pong naging unanimous decision, Secretary, pero nagkaroon po ng unanimous suggestions. Isa po dyan yung pag-extend ng ECQ hanggang May 31. Pangalawa po yung transition into GCQ. Pangatlo po yung modified GCQ kung saan po local officials po ang magdedetermine kung alin hong mga barangay ang pwedeng i-lockdown dahil po sa dami ng kanilang mga COVID-positive patients. Sa GCQ naman ay meron ng guidelines na ilabas ang IATF dito pero hindi ba ito magiging mataas na risk sa ating kalusugan? Well, Secretary, 10 out of 17 Metro Manila mayors po are in favor po na i-extend ang ECQ hanggang May 31. Yan ho sa kadahilanan na kinukonsidera ho ang health at kaligtasan po ng ating mga kababayan. Yes, sir, isa po yan sa mga idinulog at pinag-usapan na masyadong risky ho para sa ating mga kababayan habang tuloy-tuloy pa po ang mass testing, habang tuloy-tuloy pa po yung ating contact tracing at yung paglipat po sa ilang mga PUIs at PUMs, pag-sanitize ng mga areas, habang ginagawa po ng gobyerno ang lahat. Kulang pa po yan sa ngayon dahil nanghihingi pa po ng 15 days ang ilang Metro Manila mayors para po tiyaking ligtas ang ating mga kababayan sa posibleng second wave ng COVID-19. Kasi yun ho talaga yung kinakatakot ng ating mga Metro Manila mayors doon sa meeting at kasama ho ang ilang health experts na hindi ho katiyakan dahil po pag GCQ, Secretary, ang public transportation po ay gumagana na yung ilan. Meron na hong mga establishment itong magbubukas. So yun po yung kinoconsider ng ating mga Metro Manila mayors at health experts. Opo, Asek Celine, kung sakaling ang i-lift na yung ECQ sa Metro Manila at gawin itong GCQ or MCQ, nakahanda ba ang MMDA sa mga guidelines na dapat mahigpit na ipatupad sa buong National Capital Region? Yes, Yusek Rocky, nung Sunday po, idinulog po ng aming GM Manager Jojo Garcia sa IATF yung 30 suggestions ng Metro Manila Council. Ang hiling lang po ng Metro Manila mayors kung ano man po ang magiging desisyon ng IATF, sana ho iisang polisiya, isang guidelines, iisang kumpas lang po para sa NCR. Since NCR po must act as one region, hindi po pwede, sir, ma'am, na yung isang city ho, ECQ, yung isa po GCQ, yung isa modified, since intercities po yung pinag-uusapan natin. Regarding po sa kahandaan ng MMDA USEC, doon po sa mga capacity ng pampublikong sasakyan, may guidelines po ang DOTR. Regarding po sa ruta ng mga pampublikong sasakyan, meron pong ibababa ang LTFRB. Yung nitty-gritty USEC, yun lang po yung inaantay namin. And yes po, although madadagdagan po ang trabaho, pero handa po ang MMDA na i-implement po ito sakali hong magkaroon ng transition from ECQ to GCQ. Pero kung mananatili naman po sa ECQ, kung ano po yung nakakasanayan natin itong mga nakarang araw, mahigit 2 buwan na po, mananatili pong ganito ang sistema natin. Oo, ang Metro Manila kasi yung naitalang may mataas na kaso ng COVID-19. Most likely ba i-adapt ng Metro Manila ang GCQ guidelines sa ibang mga probinsya o magkakaroon ng adjustment dito base sa pagiging pag-uusap na rin ng Metro Manila mayors?
Yusak, yung naunang guidelines po na inilatag ho sa ilang mga probinsyang under GCQ na sa ngayon, wala naman hong nakikita ang mga Metro Manila mayors na problema doon. Pwede na hong i-adapt yun dito sa Metro Manila. Yung mga malls po magbubukas na pero for essentials lamang. Yung ilang mga establishmento magbubukas na pero para lamang sa mga restaurants, drugstores, etc. Public transport within 50% capacity. Pero ma'am, nasa last call po ng IATF kung may babaguhin po ba sila sa naunang guidelines na ibinigay po nila sa GCQ sa ilang mga probinsya, kung applicable po ba yon dito sa Metro Manila. Pero so far, wala pong problema doon ang ating mga Metro Manila mayors. Ang hiling lang po nila, talaga Yusek, magiging isang kumpas lang dapat. Kasi po, hindi pwedeng si Makati, GCQ, pero yung nearby city, si Taguig, ECQ, hindi po sana ganun yung mangyari. So NCR must act as one region. Yun lang naman po, Yusek Rocky. At yung tatlong suggestions po, yun po yung idinulog at yun po ang inaantay natin para po yung guidelines po ay ma-draft na po at mapag-usapan na pong mabuti. Sa MCQ naman or ang Modified Community Quarantine, paano po ba ito? How does this work? Paano po ang magiging sistema dito? Well, Secretary, doon naman sa modified GCQ, ang bawat local officials po, local executives, ay may kakayanan pong i-determine kung ilan pong mga barangay sa kanyang nasasakupan yung may pinakamaraming bilang ng mga PUIs, PUMs, or COVID positives. So kung for example, ang certain barangay po ng isang certain LGU ay may pinakamaraming bilang ng mga COVID positive, yun lang po yung particular barangay, particular zone, kung ano man po ang gusto nilang gawin. Pero yun lang ho, naka-systematic lang ho kung sino lang ho yung magkakaroon ng lockdown. Hindi po maaaring i-lockdown yung buong city, kundi ho yung barangay lamang, yung zone, or yung district, depende po sa mapag-uusapan. At ang decision po ito, magdidesisyon po dito ay ang local executive. Alam natin na ang iba't ibang syudad sa Metro Manila ay dikit-dikit at karamihan ng mga nagtatrabaho, halimbawa sa Quezon City, na may mataas na kaso ng COVID-19 ay taga ibang syudad din. How do we respond to this? Napag-usapan din ba ito sa council meeting? Yes po, Secretary, dahil yan nga ho yung major concerns na kung sakali ho na magkakaroon pa ng ibang desisyon per LGU, mahihirapan po talaga. Dahil hindi po lahat ng nagtatrabaho sa Makati ay nakatira sa Makati. Hindi rin po lahat ng nagtatrabaho sa QC ay nakatira sa QC. Same. Lahat po ng issues po ay nalatag po, kaya po inabot ng 5 oras. In fact, Secretary, kinonsider din yung other provinces kasi po hindi lang Metro Manila ang pag-uusapan dito. Ang Calabarzon, sila po ay may mga negosyo rin dito sa Metro Manila na essentials, Bulacan, Pampanga, etc. So sila rin po ay maaapektuhan. Yes, Secretary, pinag-usapan po yan. Kaya po kung magiging GCQ po ito, aantayin po natin yung nitty-gritty, yung guidelines po na manggagaling po sa DOTR para po yung galing sa ibang syudad, yung galing sa ilang probinsya, yung pag-connect po ng mga cities, intercities connections po natin, magiging maliwanag po dahil po sa ibababang guidelines ng LTFRB, magkakaroon po ng adjustment sa route, Secretary. Bali, one route na lang po yan at inaantay pa lang po natin yan sa ngayon. Sa DOTR naman po, yung carrying capacity ng mga papublikong sasakyan, 50% ang maaaring sumakay. So yun sir, napag-usapan po yan, pero pag ECQ, walang problema, Secretary, kasi mananatili tayo sa kung ano man tayo ngayon. Yung GCQ, ito po yung mas kailangang pagtuunan ng pansin dahil yung guidelines po kailangan masusing, mapag-aralan at maihatid po sa publiko para humaintindihan ng ating mga kababayan. Yung pangatlo sir, yung modified GCQ, hindi masyadong magiging mahirap since barangay lang ho yung ito total lockdown o magkakaroon ng enhanced community quarantine. So LGU problem lang po siya, madali lang po siya kung tutuusin. Pero po pag health at economic-wise po ang ating ibabalanse, doon po talaga nahihirapan ang ating mga Metro Manila Mayor, Secretary. Maraming salamat sa iyong panahon, ASEC Celine Pialago ng MMDA. Oras po natin, 11:19 in the morning. Makakapanayam din po natin si Civil Service Commission Commissioner Eileen Lizada. Magandang araw po sa inyo, ma'am. Magandang araw po, Secretary Andanar, Yusek Rafi, at sa lahat ng nakikinig at nanonood. Magandang umaga po. Commissioner, noong Biyernes ay naglabas na ang CSC ng resolution tungkol sa interim guidelines for alternative work arrangement para sa government
government offices gaya ng work from home, skeleton workforce, 4-day work week at staggered working hours. Ano po ba ang limitasyon ng work arrangements na ito sa ECQ at GCQ? Based doon sa sa MC number 10, may retroactive effect po ito ng March 16. There are 5 alternative work arrangements na binibigay po sa heads of agencies. Number 1, meron ho tayong work from home. Number 2, skeleton or skeletal workforce. Number 3, 4-day compressed work week. Number 4, staggered working hours. And number 5, alternative work arrangements. Isa-isahin ho natin, ang work from home, kailan ho siya pwede? Pag may declaration ng ECQ or pag may GCQ and kinakailangan po ng social distancing at yung public transport po ay may reduced capacity po. At saka rin ho, importante to the heads of agencies who are tuned in right now, importante po yung mga senior citizens and up, at saka those with yung mga may immunodeficiency, comorbidities, and other health risks, pregnant women, ilagay ho natin sila sa work from home arrangement. Yung may mga asthma, yung mga na-stroke po, even if you are below 60, pwede ho kayong work from home. Hindi ho kinakailangan na senior citizen kayo at meron ho kayong itong mga sinasabi ko. So it's important that we protect our government officials and employees na medyo mahina ho yung kanilang medical condition. The other one po is yung ating skeletal workforce. Ito ho yung kinakailangan pumunta sa opisina, pero hindi ho kailangan na full staffing pattern, like let's say yung receiving section ninyo. We have a skeleton or skeletal workforce. This one we want to highlight also. The 4-day compressed work week. For government, meron ho tayong batas na dapat 40 hours po ang nilalagay natin sa ating trabaho. But with the 4-day compressed work week, dati po, 10 hours dapat ang nilalagay natin sa trabaho. Pero hindi na ho yan ngayon. Iniiba ho natin because wala naman ho makikipag-transact sa atin ng alas 6 ng gabi o alas 7 ng gabi. So, the compressed work week may either be Monday to Thursday, Tuesday to Friday, and you do not have to let the employee stay in the office for 10 hours. Pwede ho certain number of hours and the rest ho yung trabaho niya. Pwede na po niyang iuwi. For the staggered working hours po, ito ho yung let's say kung gusto niyo sa umaga and then the rest would be work from home. Other alternative work arrangements, the 5th one, if the head of agency deems it fit, meron ho siyang ibang combination na pwedeng gawin, pwede ho, the head of agency is allowed. Why? Because yung mga heads of agencies po, sila ho yung mas nakakaintindi, mas nakakaalam kung ano yung pangangailangan ng kanilang opisina. So with all that I have said for the 5 alternative work arrangements, pwede ho natin i-combine. Ito ho yung maganda dito kasi pwedeng i-combine para ho hindi mahirapan din yung ating transacting public at yung government officials and employees po. We have a leeway, whether it is ECQ, GCQ, MCQ, you now have 5 alternative working arrangements po, Secretary. Good morning, Commissioner Lisada. Hanggang kailan naman po pwede magtagal ito kung sakali po na matapos yung pandemic? Maaari ba rin na ipatupad ito ng ating mga government offices, lalo po yung 4-day work week na matagal na pong isinusulong sa bansa? Yes, Rafi, this one is really fresh and new, and this will take effect May 22. This is a joint memorandum circular of CSC, Department of Labor and Employment, and DOH. Ito po ay yung occupational safety and health standards for the public sector. This was signed last May 4
and will be effective after a 15-day publication, which is May 22. To your question, ma'am, nakalagay ho yan dito under item 5, under item 5 po, that the heads of agencies, item 5, paragraph 5, the heads of agencies may adopt flexible working hours equal to the 40 working hours po required by the law. And nakalagay ho dito, but except ho, no, hindi ho pwede dito, hindi ho mag-apply sa healthcare facilities, emergency services, law enforcement, similar duties, law enforcement and similar duties which may adopt the, hindi ho sa kanila pwede yon. But if the 4-day work week schedule is applicable, nandito na ho sa ating Joint Memorandum Circular number 1, Series of 2020, pwede po. So, it gives us a leeway para ho yung we can adapt because this is not normal times and therefore, we sa gobyerno, we likewise have to evolve and adapt to the changing conditions po. Ano naman po ang technical support na dapat asahan mula sa mga employers o mga ahensya ng pamahalaan sa kanila mga empleyado with these alternative work arrangements? Secretary Andanar, based dun ho sa Joint Memorandum Circular, I'd like to highlight po the occupational safety and health standards for the public sector. Nakalagay ho dito, it is charged po. What is charged? Ito po yung personal protective equipment will be charged to the agency for its employees. And aside from that, Secretary, doon ho sa revised interim guidelines, sinasabi po dito na kailangan ho tayong to sanitize yung ating mga lugar and then ensure that yung mga high risk po natin, aalagaan ho natin, and that the agency will adopt their internal rules and regulations regarding po itong ating guidelines on health and safety po. To highlight this, in the Joint Memorandum Circular, kinakailangan ho dito, this is effective May 22, moving forward, kinakailangan ho dito meron tayong safe and health officer. Siya ho yung mag-oversee ng lahat kung ano yung kinakailangan gawin, kung ano yung kulang, and it is the head of agency who will be the head of the committee. So this is just timely, this Joint Memorandum Circular, and we need to look after our government officials and employees kasi tayo ho yung inaasahan ng bayan na manilbihan no sa kanila, and if we are not in good condition and if we do not take care of our own, who else will take care of the public service? Po, Commissioner, since hindi natin alam kung hanggang kailan talaga itong pandemic, ano po, paano naman po yung compensations gaya ng holiday pay o kaya naman po nung ibang mga benepisyo gaya ng hazard pay, yung overtime pay at iba pa, ito po ba ay para na lang sa mga naka-skeletal work week lang or eligible din po at may mga nakaiba pa ring alternative work arrangement gaya ng 4-day work week? Ito po, nagpapasalamat tayo na nasa gobyerno tayo at this stage po, no, kasi tuloy-tuloy yung ating sweldo. Huwag na ho kayong umasa ng overtime pay sa bahay niyo or hazard pay sa bahay niyo kasi wala namang hazard sa inyong bahay. You are in your home. The hazard pay, DBM already issued their guidelines. Meron ho tayong risk allowance para sa mga frontliners and then meron din ho hazard pay. Doon ho sa mga under the skeleton or skeletal workforce, example, kung holiday po yung araw na yun at kailangan na doon kayo, you do not have to go. But if the head of agency requires na kinakailangan na nandun kayo, then that's when overtime pay or compensatory time off will be given to you. And yung sa hazard pay po na sinasabi ko, kasi may batas ho tayo who are allowed, who are qualified to hazard pay. Meron hong mga Magna Carta ang public health workers. Meron hong ibang issuances. So the hazard pay will follow kung ano ho yung batas. And
But to highlight yung sa DBM po, yung kanilang memorandum circular, the JOs and the contract of services, if they are in the frontline services at ginamit sila, meron ho silang hazard pay and meron din ho silang special risk allowance. So yun ho yung nasa batas issuances ho ng DBM at lately po itong sa CSC, ma'am. And how do we ensure the safety of our employees sa ganitong pagkakataon? I'm just talking about, of course, there are different hazards that we are talking about here. Merong epekto sa ating mga mental faculties. Marami na tayong doktor na nakakausap, nakapagsabahay lang. Meron po ba tayong mga nakahandang mga exercises o mga tips para sa ating mga government employees para sila naman ay maka-adapt dun sa four small corners of their house habang nagtatrabaho at biglang parang hindi na ho sila makakabalik muna sa kanilang nakagisnan na malalaking opisina? Meron ho tayong nilabas sa CSC Points in our website for those who are interested. This is available to everyone. Hindi lang ho pang gobyerno. These are to the frontliners as well, yung mga sa grocery stores, yung mga drivers o naghahatid ng mga pagkain, yung mga security guards, seek support to cope. Meron hong 5 institutions dito that are ready to give psychosocial first aid, assessment, and intervention provided by itong 5 ho, if I may, DOH COVID-19 Emergency Center, National Center for Mental Health, Career Executive Service Compassion Project, Natasha Goldborn Foundation, and World Association for Psychological Rehabilitation. And to add, there are 5 I know, but most important of all, it's the attitude ho ng ating mga empleyado, ng mga tao, at saka prayers po. Prayers really help a lot, sir. Ma'am, may tanong pong ipinadala sa atin. Pwede daw po bang magkaroon din ng learning and well, nasagot mo na ito, ma'am, nasagot mo na. Can we go to the next question? All right. Yusek Rocky, ikaw na. Okay. Commissioner, paglilinaw lang daw po, ang safety and health officer ba daw po ay kinakailangang isama sa plantilla position o idadagdag ito sa duties and responsibilities sa isang assigned employee po? Lalabas po ng guidelines ang mga different agencies. Lalabas po ang CSC ng guidelines how to implement this. Lalabas din po ang DOH po para doon sa kung ano ang medical services. Mag-establish sila ng system kung anong medical services ang pwedeng ibigay sa mga empleyado. At ang DOLE po ay magpo-provide ng relevant occupational safety and health standard for the government sector. So, this will become effective sa May 22. So, in between, itong time na ngayon hanggang May 22, may mga assignments po ang different agencies, CSC, DOLE, and DOH po. Po, Commissioner, may dagdag tanong pa rin po. Pampapayagan daw po ang government agencies na mag-procure ng rapid testing kit, gaya ng pag-require ng DOLE sa private companies na magkaroon po nito. Hintayin ho natin yung guidelines, but based kasi ho dito doon sa JMC na ito, the heads of agencies, ito po yung kanilang kinakailangan i-observe. They will comply with the occupational safety and health standards. They will provide a reasonable working condition and ensure that the workplace is free from hazardous conditions. Provide PPEs at no cost to worker. Appoint or designate a safety and health officer and create a safety and health committee and or special investigation committee. Provide emergency medical services to all employees, including JOs and contract of services for work-related accidents. So, hintayin lang ho natin, ma'am, kung ano yung ilalabas ng mga guidelines po. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Civil Service Commissioner Eileen Lesada. Ingat po kayo.
Maraming salamat, Yusek. Maraming salamat din ho, Secretary Andalan. Magandang araw po. Nasa kabilang linya na rin natin si Commission on Higher Education Chairperson Prospero De Vera III. Magandang araw po sa inyo, Chairman. Ay, magandang araw din sa inyo, Yusek Rocky, Secretary Martin, at sa lahat ng nanonood at nakikinig. Chairman Popoy, naglabas na ng kautusan ang DepEd tungkol sa pagbubukas ng klase sa August 24 para sa primary at secondary level. Pero sa side po naman ng tertiary education, you mentioned from your previous interviews na papayagan nyo ang mga higher education institutions na magkaroon ng rolling na opening of classes. Does this mean na pwede bang umabot hanggang third quarter ng taon ang pagbubukas ng klase para sa kolehiyo? Yeah, actually, Sec Martin, nauna pa ako mag-present sa IATF sa Department of Education. Pero hindi ito na-discuss pa na extensively kasi wala namang significant shift do sa opening of classes because August na talaga nag-o-open ang classes sa higher education institutions under the new calendar, no? I don't know if this will still need another IATF ruling because we are not changing the opening of classes. What will change is that many private universities who are still using the old calendar will now move also to August. So yun yung major change. And we proposed a rolling opening so that those who can do flexible learning can open in August, and those who have difficulty and will still use significant residential or face-to-face classes can open in September or later. So the universities now are all adjusting, and they are going to their respective board of regents to propose when they will open. So most state universities in my boards have proposed a August opening, but some has also proposed a first week of September opening for their classes. No? So that's the situation now. Ang approval kasi ng academic calendar is done by the board of regents of the respective higher education institutions. And how do we communicate with colleges and universities to monitor their capacity to comply dito sa flexible learning system, Chairman? We are giving them the month of May and June to come up with firm plans approved by their boards. And so this will be known by the commission because the chair the boards of all state universities and colleges is the chairman of CHED, or the designated representative. So in my SUCs who are holding their first quarter board meeting now, they are submitting to the board. So we are now assessing their preparedness to open in August. No? So we're also conducting regular Zoom session with the university president, so that they can discuss among themselves, help each other, learn from each other. Yung sa private universities, I'll be conducting a more intensive region-based discussion with the universities because there's so many private universities in this country, so I cannot meet only with Cocopeya, which represents the private universities. I'm planning to do regional Zoom sessions with our regional directors to get more details on this. No? So that is the timeline because between now and June and July, we are rolling out a massive training program for teachers. I have issued the memorandum asking universities that can train teachers on flexible learning to submit proposals already to the Commission for approval so they could start training teachers starting late May or early June. We're also discussing with the DICT now. We are rolling out an assessment survey
on the connectivity of all the campuses of the state universities and colleges, more than 300 campuses, so that if we get the data on their connectivity, the ICT and CHED will know what is the most strategic assistance that we can give connectivity-wise for the different campuses. And that same data on connectivity will be used by the higher education institutions to design their flexible learning. So in campuses where connectivity is weaker, then they will do a combination of residential and non-residential systems, including not necessarily online but more offline options. So this is what is happening now. We're also discussing with the universities how to establish their learning management systems, both proprietary and free software. And getting the universities who already have a good learning management system to train the universities that don't have it so that they can set it up. So all of these are happening simultaneously between now and July. Chairman, palagay niyo po, hindi po ba daw ma-jeopardize ng flexible learning system yung pong libreng edukasyon under the Universal Access to Quality Tertiary Education Law? Hindi naman magbabago kasi ang babaguhin sa flexible learning, you will redesign the learning process to use flexible means, both online, offline, residential, non-residential systems, pero yung learning outcomes mo sa dulo dapat pareho pa rin. Yung learning outcomes na meron na dapat yung estudyante at the end of the SEM will still be maintained. What you will change is how do you produce these outcomes, both using offline methods, online methods,